Hello everyone. Matabat na bibe ang ngit. Mayroon na nagsabi na ng kwak kwak kwak. Kwak kwak. Kwak kwak kwak. Mega shoutout po sa lahat guys. Welcome po. Tambay muna ako sa labas. Oh, sige. No problem po. Ayan. Pogi. Ayan. Shoutout po Julie Flores France and sino ba yung mga nandyan? Si EPM. Shoutout EPM. Si Dreamer, Julie Flores France and Dennis. Vlog. Mega shoutout sa'yo. Ang unang pambungad, ang mga bibe. Kwak, kwak, kwak. Good evening, Dennis. Okay na, tatapos ko na yung ibang playlist mo. Tapos si Sir Millonaro, konti na lang, ay marami pa lang sa kanya, LS. Mataba, mapayat, ang mga bibe. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Na, baka LS siya i-B-Shane. Yun ang B-Shane. Oo, binanood ko lahat yun. Yun ang makalas, Apong Edson. Yun yung B-Shane. Oo, sayang din WH yun, Boss Dennis. Dennis? Maka-LS ka, Dennis? Dennis, naka-LS ka daw? May nang nagsabi na ng kwak, kwak, kwak. Kwak TV. Ay, wah, kilala kay. Saint, wah, kilala kay Pinabong Edson. Punta lang kaya pa. Kwak, kwak, kwak. Yun, tapos na po ang kwak kwak kwak. Ayan, puntang ko muna si pangalan to? Si Dennis ay si Saint. Naka-elas pala siya. Hindi ko naman alam na naka-elas siya. Tsaka busy sa Alam niyo naman. Ayan,
Extreme. Ibago na natin yung ano. Ayan, nasa na yung ano. Puntahan muna natin si ano. Saan ba yung bahay niya? May nagsabi ng kuha. Kano pala siya? Hindi siya Iris Roque. Shoutout sa Iris Roque. Hello Dreamer. Sabi naman, ipuntahan ko muna si ano. Si Kwak TV. Saan na ba yung simbahan ni Kwak? Kwak Mix TV. Wala na pong ito. Wala man siya live, oh. Baka Saint. Si Saint TV vlog. Ay, Iris, sabi naman ni ano, ni Iris Roque, sabi naman ni Dennis, saglit lang punta natin kung baka meron nag-ela siya. Yes, live. Shout out sa'yo live from Korea. Wala talaga. Hintayin natin to mamaya paggising ko. May ano na yan. May 50 million na. O, tignan mo. Dumami itong views na tong Dog and Me. Oh. Nasa 500 na. Ayan ko lang sila pala. Hindi ko pala sila dapat dinidelete. Kasi yung iba nagbabiral talaga. Ano, Saint. Nakasilog yun ng Saint. Dali lang, puntahan ko si Saint member. Ayun, si Saint member. Hanapin ko dito yung ano niya. Nasaan niya ko eh. Member. Ayun, si Saint. Ay, nakailas nga siya. Dali, paano natin, pasugod natin. Ayan o. Beautiful teen, long time no see. Beautiful teen, after 160 years. Long time no see, ha. Mali yung kain na. Kailangan pala lagyan ko ng jacket. So, saglit lang guys ha. Ilagyan ko muna tong isa. Wow, 160 years. So naman. Ay, nawala na yung 100. Ito na lang. Pasugod na lang. Pasugod. Po. Bahala na. Yan. Dali lang, may kumakatok. Saglit lang po ah. Ayan. Ikit ke, ibat na ako rin. Salamat. Di lang kay pintang metong kung kaya ka rin. Hello Philippines. Ayan. Beautiful teen. Long time no siya. Ayan na naman 160 years.
Ano ba yan? Maraming salamat po. Ano yung binaba mo? Tingnan na nga natin si Beautiful Teen kung ano yung binaba ni Beautiful Teen. LS mo. O sige, pang ano ako, Beautiful pang number 87 ako Beautiful Teen. Ayan. Okay. Let, hanapin ko muna yung Beautiful. Ayan ako. Ano ko doon? Ninja. Wala nang pumunta. Boss Dennis, pasuyo na lang yung binaba ko. Binaba ko, pasugod na lang natin. Ano lang, tamsakan lang natin siya. Para naman naramdaman niya yung nandun yung pagmamahal natin sa kanya. Ayan, shoutout sa ating 200 million in the house. Ano ba yung music ko dito? Ayan, dito si Boss Dennis. Boss Dennis. Nakita ko na nga, Boss Dennis. Nakita kita doon. Thank you Thank you po. Ayan. Salamat Boss Dennis higit may iba't na ako ka rin. Ano nga pong Edson. Kapon Julie, salamat sa tansak mo. Ayan, ano pa ako kanina Ayan, habang ano muna tayo. Nasa Friday Jammer pa ako. Sige, okay mo Kapon Julie, no problem. Enjoy mo yung mga kutsukarin. Friday Jam. Enjoy! Sana maabot ko na yung ano to, kaya kailangan ko talaga magsipag talaga. Maabot natin. Sige, Kapon Julie, salamat. Good evening, Ma'am Julie, sabi naman niya, ni Dennis. Wow! Ang saya. Ayan, madami ng dumidikit. Thank you sa mga dumidikit, guys. Kaya natin to hanggang 9,000. Konti na lang. Konti na lang po. Dennis, sabi naman ni yes, ako si Mr. Supporter. Ayan sabi ni Nightbot to. Yes, ako po si Mr. Supporter sa Pogi. Si Julie Florence naman. Kaya naman niya akong Julie. Mas lang din akong Julie. 24 or LS. Pag gusto na mo 24 mag-LS siya akong Julie ngayon. Noon yun. 24 hours. Ngayon hindi na siya 24 hours. Diba akong Julie? At yung JFF, sabi naman ni
Alright. Magparakal pa ang customer. Alala mo masyadong kaya kanya na pong Edson. Nyones Didit Vlog, shoutout po. Ayan. Tignan natin kung walang jacket. Ayun, wala po. Julie MLSO, sabi niya. Ayun, may jacket na po kayo. Nyones Didit Vlog. Ayan. Ay, hindi pa ako dikit sa'yo, ma'am. Nyones Didit Vlog. Ayan, dikitan na po kita, ha. Ito, pang ano na po ako sa inyo dito sa bahay mo. Happy Sunday, everyone. Tara, dikitan. Hindi pa pala ako nakapag-set Sunday bukas. Ito po, dikit na po ako sa'yo, ma'am, ha. Dito sa may ano mo. Sumba-sumba ba to? Ay, ako comment ako sa video mo. Ito, gustong pumasok, short. Ayan, Gilo Fer. Shoutout sa'yo, Gilo. Gilo. Si Gilos pala yan. Gilos, shoutout sa'yo, Gilos. Salamat, salamat. Okay na po, ma'am Nyones Dit Vlog. Okay na ako, dikit na po ako sa'yo. Dikit na ako. Nagbakas din po ako sa'yo. Unahin ko muna itong mga members bago tayo magpa-ang program. Sa yung mga members. Member. Mag-obra ka na. Ay, Apong Edson, Sabado ngayon na eh. Bukas ka na lang obra na eh. Oh, may time naman Gilos. Friday packing. Okay. Ay, pala, Friday pa pala kaya katao mo. Apong Edson, sorry. Friday pa pala ngayon. Akala ko Sunday. Mag-set pala ako ng Sunday dun sa kabilang stasyon niya Apong Julie. Daming tao kayo. Okay, Manong Bluetooth. Apong J, shoutout sa'yo Apong J. Apong J TV. May bago kong upload Mag-drive ko. Sige Apong mimingat lagi pa mag-drive. Ayun na, sige. Alpin kay pa yung oil wood mo na eh. Oil wood. Haspi. Finish. Ayan. Alpin kay pa. 8 minutes siya pala. Kaya hindi ko na yung malgan. Magkasakit to eh. Kaya hindi ko na yung malgan. Kaya hindi.
Ayun, Albion Conete. Apo Dreamer, kanang problema na kapag halimbawa, 'di ba? Streamer ako dito sa may isang dito sa laptop. Tapos mag-open ako ng YouTube dito sa laptop din. Ang problema, naglo-loading. Parang nag-hang siya. Ano ibig sabihin nun? Sa internet ba ang problema nito? Hindi ako makasupport. Minsan itong cellphone ginagamit ko. Ano yung problema nun na pong ito? Internet, no? Madami kasing gumagamit sa internet dito. BG. Playlist muna ako, host. Playlist muna host. Anong playlist po? Ano pong playlist? BG mo po ang Edward gawa ko pang kape. Sige. Kotak pa gawang kape ano? Apong J, kotang bagya kasi marami pa 9:40 pa. Maaga pa lang yung ano. Ako nitang Alben ko, kinin ko na yung Alben. Para na may dagdagan yung views mo, ayan, dilagdagan na eh. Internet, okay. Kaya pala minsan mag-loading niya. Pero kapag halimbawa, bengi, tamandang halawo na alas 2, sala na. Kasi ako na mag-internet ganito eh. Medyo mabilis ang bagya, kaso mag-loading niya. Dreamer, aluwaya yapong Exxon. What na nga ayan o, yes po, ako po si Mr. Supporter at Pogi, sabi ni Nightbot. May Nightbot yan si Dreamer, kaya alam ni Nightbot. Pag tinite mo yung Dreamer, ilitaw si Nightbot. Ayan. Apon J, tapos na ako. Pinanood ko na yung video mo. Dreamer. YT sabi na. Sige, mag-drive na ka pa pong Edson. Magkaita pa ang customer. Medyo may nang customer pa ngayon eh. Mababa pa. Kung bagya pa kanyan, dakal na kayo sigurado ko. Marano pa eh. 9:44 pa lang kayo ng Pilipinas. Siguro mga bandang 10.
Boss Dennis, natapos ko yung Pasko sa Pilipinas. Ibang i-play ko naman ito, hindi ko gagamitin yung main yung ginamit ko sa'yo eh. Tapos yung The Beauty of Nature, tapos na rin. Ano ba? The Beauty of the Nature. Kasi yung iba dito na ginawa ko, napanood ko. No ko rin yung itang router mo. Ketang sala po ngayon. Sala. Nakapit siya mo. Mga planyan kay. Wow, may kapag-viral kayo. Nakagulat, ang sarap na lechon kawali. Sabi niya, ayan o. Buti naman, nakaka-viral naman si Boss Dennis. Yung night rides, may ito pa yung, minsan na lang hindi ko napanood. Tapos yung short video, tapos ko na rin. Long rides, hindi pa tapos, nakadalawa lang ako dito. Cooking, hindi pa ako tapos. Tatlo pa lang yung na-play ko. Next, kulang pa rin. Etong The Beauty of Nature, tapos na. Pasko sa Pilipinas, biyaheng, eto hindi pa napanood to, biyaheng San Fernando, Laguna. Baka mamaya siguro to, panoorin ko mga to. Hindi pa ako marunong mag-edit nung. Okay. Okay lang yan, at least sa WH naman to. At saka piniplay ka daw niya pong Edson. Si Sir Millionaire mo Jammer din, piniplay ko, ginagamit ko din yung main ko doon para sure ball lang WH. Dan sa mga members mo idol. Salamat Gilos. Yan ba yung ginamit mo? Yung ninja? Yan ba yung ginamit mo? Yan ba yung main mo, Gilos? Ginawa si Gilos. Yan ba yung ginagamit mong main mo, Gilos? Saka nga natin. Ninja ginamit mo. Okay lang yan. Pogi. Detang pangkit sa luma na detang halimang video. Wapo. Lumalag po deta. Apo ng Edson. Kaso lang yung playlist. Sabi ko gawa yung playlist yan eh. Ginawa. Ninja. Okay, sige. Okay lang yan, Gilos. At least dinikitan mo sila. Salamat ha. Pang-ayuda mo rin sa kanila. Salamat sa lahat ba? Yung pinayuda mo. Thank you Thank you, Gilos. Ano yan? 28 ata yung member ko. 29. Nalagasan na nga. Dati 35. Mga nawala na yung iba. Baka naubusan na siguro. Pati din yung main ko, nadikit ko sa kanila. Sige. Pag hindi sila bumalik sa'yo, sabihin mo sa akin ha. Papaluin natin sila sa puwet. Mag-play ka uli. Play ka ulit ni Dennis mamaya. Pang third date na. Sweet Liz. Ma'am Liz. May kasara sa'yo, Ma'am Liz. Salamat sa patangsak mo po, Ma'am Liz. Long time no si Ma'am Liz. Thank you sa patamsak mo, Ma'am Liz ha. Ako din, si ano nga, di ba, si Kits, si Millionaire mo Jambot, at saka okay, sige po, maraming salamat sa pagbibigay. Okay lang po yan, Ma'am Sweet Liz. Kung busy po kayo, okay lang yan, no problem. Papaluin talaga. Papaluin talaga, hindi sila bumalik eh. Pag hindi sila bumalik, papaluin natin mga yan. Hindi pwedeng hindi sila magbalik. Kasi patikit natin eh. Di ba? 70 million, salamat sa 70 million na. Ma'am Liz, salamat po Ma'am Liz ha. Kung may trabaho ka, okay lang yan, no problem. Basta kung libre lang kayo, no problem yan ha. Alam niyo naman, pag libre, okay lang yan.
Wala, minamasdan ko kasi yung mga ano, Dennis, yung mga video ko na kung meron bang nagba-viral o hindi. Meron na naman nagba-viral oh. Yung aso, alam mo yung aso? Yung aso na gumaganyan, ayun, going na siya. Going pa viral na siya, kaya kasi ano, malaki din yung subscriber na binibigay sa akin. Dati ano lang ako, nadagdagan ako ng laki na nadagdag ko. Sana ano to, matapos ako ng 9,000. Hmm. Parang di nadaan si Milyonaryo. Hindi, ano lang yan. Mamaya pa yan sigurado. Mamaya pa dadaan yan. Mga bandang alas 12 ng madaling araw. Minsan alas 12 namin. Baka pasara na ako. Minsan, playing playlist na tamsak dikit na din sabi ni Dennis Vlog. Oo. Pa-viral lang kasi pag baka pamali mo pagising natin meron na siyang 150 billion, no? Kaya pag nangyari yun, pag lumaki na yung bahay natin, didelete ko na yung mga iba dun. Yung mga hindi naman dapat yung mga mababa yung ano, views, tsaka yung mga luma na, didelete ko na yun. Kasi para naman na panibago. Kasi subscriber talaga importante dyan. Oo, kahit yung views okay lang, kahit hindi ka malaking views okay lang yun. Sana nga. Oo. Alam mo, kahit ano lang ako sa akin, na 100 subscriber, okay na ako doon. Pinagmamalaki ko na yun. O, diba, saan ka kukuha ng 100,000 subscriber, meron kang silver button. Kapag nangyari yun, edi, ano ka, makikilala ka. Siyempre, magiging proud ka nun kasi, ano, may kakilala kang ganun. Sir, dinner dan dikit sa'yo. Anong dinner? Dennis. Sir Dennis, dikit ako sa'yo, alagad ko. Okay, ayan si Gilo first. Giliper, dikit mo na ba sa akin yan, Giliper? Ay, Gilos? Kahapon, ayun mo sa araw, umakyat dito si, ano, si Ice Cream Boy. Abang ano siya, abang, tawag dito, habang gumagawa siya ng ice cream. Nung sa araw pa yun. Wow, okay Gilos, thank you, sabi naman ni Dennis. Diba? Basta Gilos, yung ano mo, yung page mo, upload ka lang, upload dun. Basta ako upload ako ng upload, bahala sila. Basta importante, marami kang upload na reels doon. Kaya Keno Boom Boom, mega shoutout sa iyo brother, Keno Boom Boom. Salamat sa pagpunta. Oo, si Amon malaki na yung bahay niya siguro. Tingnan natin si Amon, malaki na yung bahay niya. Si Amon nasa 68 na yata. Si Amon meron na siyang ano, 67.5. 67.5. Ang laki na, kulang na lang ng 33. Mag-silver button. Kaso ang tanong ko, hindi pa siya monetize. Sabi ko sa kanya, kapag ma-monetize ka na, PM mo ako, sabi ko. Wala pa siyang PM eh. Hihintay ko pa lang yung PM niya kung anong mangyayari. Baba ka lang ng bahay mo, Keno Boom Boom. Ayan sa mga kaibigan natin dyan, Keno. Legit yan mga. Ay, si Judah Pay. Long time no see. Miss ka Judah Pay. Long time no see. Baka sabi mo na naman na Chuka Obra niya. Chuka Obra, Judah Pay. Apong Judah Pay, Chuka Obra niya. Ilang pong kailangan bago magka-silver button? Ano? Kailangan meron kang 100,000 subscriber. Kaya, ano yun? Madugo talaga yung kailangan talaga kailangan makapag-viral ka ng video mo para yung iba mag-subscribe sila sa iyo. Lalo na si yung sinasabi nga nila na si Amon daw, na Amon ang bahay niya dati sa lang yun, 100 plus lang dito siya. Hindi pa siya nakaka-graduate noon. Hanggang nakapag-viral siya ng video, almost 18 million yung yung views niya sa isang video, kaya ang dami nag-subscribe sa kanya. Kaya yun, China all, sabi ni Keno Boom Boom. Kaya yun, Chuka Obra. Lagi na mong Chuka Obra
Pero kung mo yan, Judo Pay, malay mo, next time, pwede kang, di ba? Para naman nakilala daki ni Judo Pay, siyempre, wag puro lagi sa baba. Para naman makilala ko sa taas. Si Boss Dennis, yan, pwede rin siyang umakyat. Para makilala ng lahat kasi kung sino ba si Dennis Vlog, di ba? Makilala yung mukha niya. Si Kenny Boom Boom, kung kakilala siya, para makilala naman siya lahat. Si Shoot, lagi dito si Shoot, na kumakanta si Shoot. Si Ma'am Caselas Bet, 22 million na sa kanya. Oo, di ba? Nakita ko nga din Ma'am Caselas Bet. Nakaka-proud din yung mga ganyan na yung kakilala mo, umaangat siya, siyempre. Edi mas maganda, umaangat sila. Edi malay mo, ikaw din, umangat ka din. Edi mas maganda yon. At least, kahit pa paano, kahit galing sa akin, ayun, may mga umaangat, di ba? Yun ang importante doon. Basta sabi ko sa kanila, kapag umangat kayo, kailangan kayo magbago. Bumalik pa rin kayo, tapos puntahan nyo pa rin yung mga taong nag-ELS. Tapos kapag nag-ELS ka, sabi ko, wapin, aburen mo. Next time is to play home get okay. Oh, sige, no problem. Hindi ako marunong kumanta. Hindi, okay lang yun, Boss Dennis. Kahit hindi kayo marunong kumanta, hindi ko naman hinahangad na kahit pumunta kayo dito sa taas, nakakanta kayo. Hindi, okay lang na. Ang importante ay pakilala ko kayo dito sa taas. Ayan, ito po si Boss Dennis. Ito po si Judo Pay. Ayan, pakisubscribe niyo po siya. Ayan po ang kanyang mukha. Kapag po kayo may hinahanap sa kanya, i-PM nyo lang po siya. ganun, ayan. Kaso di siya mamamonetize dahil sa mga kapareho yung upload niya. Ayan, hindi ko lang alam. Yan, hindi ko alam Ma'am Caselas Bet sa mga pangyayaring ganyan. Sabi ko nga sa kanya, actually siya, dati nag-apply na siya ng monetization dati. Kaso ang problema na siya na strike ata. Magagamit pa lang niya sa December 10 mag-a-apply siya ulit. Kaya sabi ko sa kanya, mas maaga i-delete niya reuse content. Hindi, okay lang naman na gumawa ka ng reuse content, pero kailangan baguhin mo siya. Lagyan mo siya ng originality mo. For example, yung video na, pero yung mga malalaking bahay, wag yung mahirap. Kasi ako dati na-experience ko na yung mga malalaking bahay. Talagang ni-report ako, pero nag-email ako sa kanya na sabi ko, i-delete ko na lang yung video. Ayun, after sa awa ng Panginoon, ay hindi ako na demonetize. Na delete ko na lang yung video niya. Pero okay pa rin. Alam nyo, 2 beses yan guys 2 beses. Pero, kaya mahirap talaga mag-upload ng ganyan. Kasi hindi ko in-edit Noon pa yun. Nung wala pa ako noon, mga nasa 2,000 pa lang ako nung 2,000 subscriber pa ako nung 3,000. Kaya yun. Reuse content ang tawag doon, sabi niya. Sinabihan ko siya na linisin niya. Ako din, sinabihan ko Ma'am Caselas Bet na sabi ko, linisin mo yung channel mo. Eto guys, para makita yung channel niya guys, ito yung si Amon. Sa mga hindi pa po nakakilala kay Amon, ito yung bahay ni Amon. Amon. Parang pinapopromote ko lang. Okay lang yan, at least nakikita nyo. Yan yung bahay niya, Boss Keno. Si Amon, nasa 67.5. Sabi ko sa kanya, tanggalin niya yung mga video na hindi naman dapat. Sabi ko kasi, okay itong yung mga short video na ini-edit niya ata to, sa kanya ata to Yung viral niya, nasa na yata yun, tingnan natin yung viral niya video niya. May pinanood ako dun Nasa ba yung bahay niya? Dinilit na yata. Dinilit na niya guys. Opo, nakita ko. Dinilit na niya, Ma'am Caselas Bet. Dinilit na niya, Baka may doon, baka may nag-confirm, Nawala na siya, Ano na lang siya ngayon? 86,834 views. Dinilit niya.
Delete niya. Nawala na. Oh, wala na siya, wala na. Dinilog na niya. Oo, nasa 22 million. Pero, okay lang kasi meron naman siyang 67 million eh. Ay, 67 million. 67,000 eh, subscriber. Sana, i-delete niya lahat yun. Tapos manibago siya. Okay yun. Mag-W8 siya kahit ano, kahit mga balik siya ulit. Kasi importante dyan, bahay eh. Tapos ano lang siya. Play lang yan. Di ba? Angel of Labason. Mega shoutout po ma'am. Nakailan ba ako sa iyo kanina? Ma'am, dalawa no? Nakadalawa po ako sa inyo kanina. Pakibaba po yung bahay ha. Pakibaba. Pakibaba na lang po ah. Para ako po yung magdidikit sa inyo. Yes, mega shoutout sa'yo Kong Al, long time no see. Kong Al, akong Renel Las Santos. Mega shoutout sa'yo ako Renel. MLSO, sabi naman ni Ma'am Angel, pakisuyo ng bahay mo Ma'am Angel Labason. Kung nandiyan ka po, pakibaba mo po yung bahay mo. Ako Renel, Dennis, Kong Al, mega shoutout sa'yo. Oo, delete na niya, host, kasi sabi ko may kapareho siya. Oh, actually marami siyang kaparehong upload. Marami din siyang kaparehong upload. Ayan, Choco Pakilwal, sabi ng Apo Ronel. Okay, no problem, Apo Ronel Santos. Uy, Kong Al, sabi naman ni Caselas Bet, ayan. Ma'am Ronel, sabi naman ni Dennis, Boss Dennis, konti na lang yung sayo. Abutin na natin yung 1,000 mo, di ba? Malapit na yan. Tapos WH naman. Kapag hindi ako busy ng mga bandang hapon, mga bandang 6, mga 4, 5, 6, mga 4, 5, 6, 7 ay magpo-play na ako. Para naman makatulong naman ako sa mga WH. Dati hindi ako nakakapag-play. Pero kayo nito, pwede na to. Ano na to? Multi-browser na siya. Multi-browser na siya. Kaya yun. Ayun, sige. Magdidikit na ako ha. Okay po, sabi naman ni Boss Dennis. Magdidikit na ako ha. Ma'am Angel, try ko try kitang paggawang 4.1 subscriber 4.1. Actually, kaya ko naman to. 4.1. Hindi na ako siguro magbabakas, no? Ma'am Angel, okay na to. Kasi let's bet, sarap ng Pinoy stew na ulam mo. Stew ba? Yan ang tawag dyan. Stew na ulam mo, sabi niya. Sa'yo, tinola, sabi niya. Ay, exercise muna tayo guys. Dali lang dali lang, exercise muna tayo. Okay, exercise muna tayo guys. Sa mga inaantok po dyan, sayaw po. Pag medyo ganahin tayo.
Okay lang yan, ma'am Kaselas Bet, no problem. Tatlong baby. Sige, Keno, boom boom, magbaba ka ng bahay dyan, no problem. Sige, Boss Dennis. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Bisayang Abalos. Shoutout sa'yo, sa Bisayang Abalos. Akong nakita, mataba, mapayat ang bibi. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Ayan, okay na, okay na. Nagpaano lang ako, ayan, okay na tayo guys. Nagpa-indak-indak lang. Okay, mega shoutout muna tayo kay Bisayang Abalos TV. Bisaya, wait lang ha, bibigyan kitang jacket. And si Jepoy 2.0 ay 2.4. Mega shoutout kung ano-ano kasi mga maisipang mukuan, sabi niya. Okay, babalik na ako sa main ko. Ayan, dikit ko muna tong, magbibigay muna tayo ng jacket. Back to reality tayo. Terak mo pang ali kasi bibi, kaya pambungat ko bibi para medyo yung mga bibi ko magpa-viral naman kayo bibi. Oh, bibi. Oh, di ba? Bibi number 1, bibi. Ayan, sa letra ng B, bibi. Okay. Saan na ba yung ito na. Back to ano tayo? Back to Dikita na yan. Dikita, bigyan ko muna ng jacket si... Asa na ba si ano? Si... Ano ba yung pangalan nun? Ayun, si Bisayang Abalos. Bisayang Abalos, babaan mo lang yung bahay mo, Abalos ha. 300 ka na pala. Para madagdagan ka. Okay yan naman, Betchay. Sabi naman ni... si Jepoy, nagbaba ng kanyang bahay si Jepoy. Tamsakan ko to Jepoy ha. Jepoy, premiere mo ha, ano ko muna, tinamsak ko. Ayan, unahin muna natin yung mga guys, yung mga members ko guys, nakapin po muna silang lahat. Pasuyo na lang po. And sa lahat po ng mga binababa ni Nightbot, ayun, kayo na pong bahala sa kanila at pakimahal na lang po. At mag-iwan na lang kayo ng mga bakas, okay? Tapos, kapag po hindi po sila bumalik, sabihin nyo lang sa akin na harang, sabi ng Apong Dreamer. Salamat Apong Dreamer. Oo, kailangan natin ng harang Apong Dreamer, lalo na US ka Apong Dreamer. Kahit mga pesos lang yan, okay na yan, mahalaga yan. Apong Nelson. At saka pa obra, di ba, mag-drive ka, sabi mo, nag-drive ka. Drive. Ayun, kapogi, sabi naman eh. Okay lang yung magpa-Selas Bet kung busy ka na, okay lang, pasensya, okay lang yan. Hindi nga ako nakakapunta sa sa LS mo, Kaselas Bet. Dali lang. Ibaba ko pala tong hagdan kung gusto niyo palang umakyat pala, no? Nakalimutan ko ng baba yung hagdan.
Ayan, salamat po sa mga bisita at saka mga nagtamsak at dumalaw. Maraming salamat po. Keno Bombom host, mag-last song, pwede ba ako? Ba't last song lang? Gawin mo ng 2-3. Tignan nga natin si Keno Bombom kung meron siyang upload. Okay to, tamsakan ko na to Cover song kung ako na lang sana. O ito, kantahin mo tong kung ako na lang sana. Pwede din next time kasi lesbet sakay ka lang. Kung sa tapos title mo kasi lesbet. Kopal talaga, ano kaya talaga? Sige, kaya na bumbum, sige, no problem yan. Walang problema. Ikaw, bahala ka kung ilang kakantayin mong kanta, walang problema sa akin, okay? Isa lang kaya. Di. O, sige. Okay lang yan. Akyat ka na, boss Kena. Ayan, binaba ko naman yung hagdan. Ayan, nakababa na. Ito na pala si Kena. Wait lang, device not connected. Wait lang natin mag-add a string. Ayan. Okay yan habang ayan, Hello po. Good evening po. Happy Friday. Ayan, happy Friday, boss Keno, boom. Ayan. Mega love shout out po sa lahat na nandyan sa baba. Happy weekend po. Box. Ano tawag dito? First time, alam ko, pangalawa mo na ata akyat sa akin to si Keno, di ba? Pangalawa pa lang po yan. Di ba pangalawa na? Naalala ko pa dati. Yung una po kasi parang tama. Ayan, mag-shoutout ka muna sa mga natin, sa mga... Ayan, shout out po everyone. Hello, everything. Everything. Kongal TV, mega love shout out po. Sino ba yung mga nandyan? Sure, Perez. Si Nightbot. Ayan. Si Nightbot talaga mahilig yan si Nightbot. Kapampangan si Nightbot, kaya ayun. Alam mo naman si host Kapampangan, kaya nagkakapampangan siya eh. Pero minsan di naman siya Kapampangan, Tagalog naman siya. Tagalog Kapampangan siya. Pero kaya no Bombom, salamat sa pag-akyat at libre ka. Ayan, shoutout sa ating 2 million na naka-BG dyan. Salamat po sa mga Dennis, hello po. Sabi naman ni Dennis Vlog. Ayan, 40 million. Ayan. Para sa inyo, since dumadami kayo dyan. Hindi kayo malis. Tingalis ang cover. Ay, Ken, taga saan ka kasi? Ken Bombom? Saan ka kasi? Mindoro. Pilipinas ka pala. May mga Bisaya dyan. Si Gilos, ano yan, Bisaya. Bisahin mo lang sila. Ang tawag doon? Magbisaya. Bala kayo dyan, hindi ka rin Bisaya. Hindi ka Bisaya? Kayang hilaw. Tagalog lang pa. Okay. National anthem, no? Ay, national anthem. National language, sige, kanta ka na, Boom. Para na wala. Sa inyo po, pagtagaan nyo na lang. Sige, na ako. You say you've been overseas, I say over where? You say just a holiday, my Alsatian air. I say I've been working late, working overtime. Haven't seen the sun since '69. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, would anybody hear a sound? If you follow that sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? You can just walk away. Was it something I said? I see only black and white. You see green and red.
believe in miracles, water into wine. I'll believe when it makes the New York Times. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge has fallen, would anybody hear a sound? If you follow that sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? Ooh, do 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 do. Do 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 do. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge has fallen, would anybody hear a sound? If you follow that sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? Oh, do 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 do. Will it ever end? Thank you, host. Thank you po. Thank you, everyone. Lamig ng boses, naging gitara. Ayan, baka pwede pang isa. Keno, kung kaya pa. Pakita ka naman, Keno, kasi para naman makita ka nila dyan sa baba. Ayan sila, Caselas Bet, Ma'am Gang Variety, maraming salamat po. Ito yun, on playing na po yung ano mo, Hala Tommy Abile, bagong nilabas na video, kaso sa Leo. Ayan. Pinapanood ko muna siya para naman may views. Ma'am Caselas Bet, Alone, shoutout sa'yo, Alone, nandiyan pa si Alone. Paharang pa si Alone, yung pumapalakpak. And si Gilos nandiyan, si Dennis nandiyan pa din. Okay, baka pwede ka pang isa pa. Hanap ko. Ako ready. Clit pa. Yung ano, yung binaba mo kanina, yung kinanta mo, sino ang pangalan ng kinanta mo kanina? Yun. Kadikitan ko na pala si Keno host. Nakapaglaro kasi yan dati. Okay. Yan si Keno from Mindanao. From Mindanao si Keno. Ay, Mindoro pala, sorry. Mindoro. Pero Tagalog po siya, hindi po siya Bisaya. Kasi Lesbeth, kung sabihin mo lang kung gusto mo umakyat, ang problema, sabihin nyo lang po kung gusto nyo umakyat. At ibababa ko po yung dan, okay? Ako to, salamat ako to si Apong Edson yan. Sabihin mo kung ready ka na Keno. Wait lang. Loading pa. Okay, sige, no problem. Habang nagsha-shoutout muna tayo habang palo. Guys, tikitan niyo po si Keno Boom pasuyo na lang po at binaba ko po yung bahay niya. Please. Sana po madagdagan yung subscriber ni Keno. Hindi ko talaga nagpapakita Keno para na makita kanila dyan sa baba. Ayan po pala si Keno Boom guys. Ay, tikitan niyo na lang po bababa ko po yung kanyang bahay guys. Please, pasuyo na lang dating tikit na Caselas Bet, ayan, meron na ba si Keno Boom, meron na siyang 4.03.
PM ko, ready ka na. Oy, Gilos Vlog, ikaw pala yan. Opo, si Gilos yan, si Gilos Vlog. Gamit niya yung ninja niya. Nawala net ko, nandito kasi ako sa labas. Okay lang po, Ma'am Angel. Nakadikit na ako ng dalawa sa'yo. Dalawa. Wait lang po ha. Freeze ang PC. Oh, sige. Okay lang yan habang nandiyan ka muna. Habang nagdidikit ako. Guys, please po, pasuyo na lang ha. Magdikitan po kayo dyan sa baba. Si Keno, dikitan ko rin si Keno. Ayan, ano na siya Keno. 4.04. Okay, baba mo ulit Ma'am Angel. Yung bahay mo Ma'am Angel. Kasi yung mga ninja ko, walang jacket sa bahay ko eh. Pasuyo na lang po ha. Ayan, 70 million in the house. Allow sa 70 million in the house. Dinig niyo po ba ako? Rinig ka. May music po. Meron. Mute na ako ha. Eto ka na naman, kumakatok sa aking pintuan, muling naghahanap ng makakausap. At eto naman ako, nakikinig sa mga kwento mo, paulit-ulit lang, nagtitiis kahit nasasaktan. Ewan kung bakit ba hindi ka ba nadadala, hindi ba't kailan lang nang ikaiwanan niya. At ewan ko nga sa'yo, parang baliwala ang puso ko. Ano nga bang meron siya na sa akin ay di mo makita? Kung ako na lang sanang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sanang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pang humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Ito pa rin ako, umaasa ng puso mo, baka sakali pa ito'y magbago. Narito lang ako, kasama mo buong buhay mo. Ang kulang na lang, mahalin mo rin akong lubusan. Kung ako lang sanang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sanang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pang humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana, kung ako lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal,
di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pa humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana. Thank you po. Ayan, that was my last song. Thank you po everyone. Happy Friday po and good evening po. Thank you po ulit. Happy weekend, host. Happy weekend everyone. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ken Bobo. Sana ay hindi lang tong first time, ay second time na akyat ka ulit. Kapag may libre ka, sabihin mo lang sa akin ha. Maraming salamat ha. Ayan, magdidikit na rin ako sa iyo. Nagdidikit ako habang kumakanta. Thank you po. Thank you din Ken Bobo. Thank you so Bakit much. pa kayo guys? Hindi naman palit. Okay, pero thank you para tayo kay Ma'am Inday Pislat. Salamat sa pa-member po. Ma'am Inday, long time no see. After 165 years, Ma'am Inday. Bumisita po kayo. Salamat po sa pagpunta. Okay, Salamat. Dennis. Thank you Mag-outro po. ka muna. Mag-outro ka muna. Sabihin mo sa kanila kung kailan yung LS mo, kailan yung ano mo, ganap mo. Ayan. Ay, hindi pa ako nag-LS. Abangan nyo na lang. LS. More on uploading ka, di ba? Uploading. Ngayon, sana po, bisitahan nyo po yung bahay ko. Ikaw nang bahala mag-promote ng bahay mo. Basta lang po kayo pag may time. Puro shorts lang kasi ako tsaka uploads. Nakikita ko nga, puro short nga. Ayan. Pero may dumitikit na ako. May mga dumitikit na sa'yo doon. Okay, salamat boss. Salamat po. God bless everyone. Good night. Akit ka ulit pag Sure. libre ka. Oo, pag nakita mo ako live, akit ka. Panggabi lang naman ako from alas 9 hanggang alauna ng madaling araw sa Pilipinas minsan. Okay? Okay. Thank you po. Thank you. Salamat. Kaya salamat Ayan, maraming salamat po sa ating first Inday Pislat. Maraming salamat po sa pa-member po. And sa lahat po ng mga nandyan guys, maraming salamat po. At Angel, Ma'am Angel, salamat po Ma'am Angel Alone, nandyan pa si Alone. Okay na siguro to. Thank you po sa balikan ko po kay lahat. Ayun, habang nagdidikit ako mayroong mga premiere pala si Ma'am Caselas Bet, meron kang premiere Okay na ba tayo nasa nakapin guys? Papalitan ko na yung mga nakapin Okay, para mag-ano naman tayo. Gagawa na ako ng playlist ng mga nandyan. Okay, host, salamat po ulit Well, always welcome naman Keno. Basta kung libre lang kayo, walang problema po yun, okay? Sabihin nyo lang po sa akin kung kaakyat po kayo, okay? Ito, tapatamsak natin to. Gagawa muna tayo ng playlist. Okay, Ma'am Angel, salamat po. Wait lang gagawa lang ako ng playlist ng okay na ba tayo sa mga nakapin? Lahat po 'yan guys sa mga members. Ayan, sa lahat po ng mga members ko po na laging nakasupport sa akin channel. Maraming salamat po. Sana po balikan niyo po ang mga dumidikit. Kayo na po ang bahala. Ayun nasaan na ba yung music ko dito? Abang wala pang aakyat. Gagawa mo tayo ng dito, playlist. Para isang bagsakan na lang tayo. Ayan, sino pa mga nandyan? Si Ma'am Angel. Ma'am Angel, yung mo, short video mo na lang. Kaya yung premiere mo na lang, no? Ito na lang natin yung unbelievable. Ito na ilalagay natin sa taas. May premiere ka pala, no? Ma'am, ito? Reggae Special Night, Let's Enjoy. Ito na lang siguro. Ito, tanggalin natin to. Ito na lang yung premiere ko, lagay ko dito. Reggae. Pa may mga nandyan, 6 million in the house. Si Angel, okay na. Si Keno, lagay natin si Keno. Si Keno, itong jump 1 million views yung lalagay natin. Mabilis lang naman i-play to Sino pa mga nandyan? Si Ma'am Inday, okay na si Ma'am Inday Pislat. Okay na. Tapos si Dennis Vlog, nandyan. Ito na lang yung 1,000. Nakakagulat, ang sarap. Lechon kawali. Ayan.
Ayun guys, ipipin ko po lahat yung mga bahay nyo guys ha. Kasi kung sino man po yung mga nandyan. Para naman po lahat po kayo ipipin ko lahat. Gilos, ano mo nga yung bahay mo Gilos? Meron ka bang premiere? Gilos? Apronel. Dito pa ako. Sige, sige. Apronel, sabihin mo akong ready ka na Apronel ha. Si Apronel, wala pa siya tang update. May update na ba siya? Tignan ko nga si Apronel. Okay, meron na siyang update in 15 minutes. Ay, Apong Renel. Matumal no, yung sa'yo, matumal 98 lang siya. I-play ko nga to. Gawin natin 99. Ayan. I-play ko muna siya para mag-views siya. Para makagsarado siyang 100. Sino ba yung mga nandyan? Sino ba yung mga nandyan sa baba? Mag-hang yung cellphone ko. Mag-hang niya. Hang. Ayan, okay na. Pwede mo na yan. Angel, okay na si Angel out there. Wapid, matumalabo rin yan. Pero yan kami, nakachempo ko rin. Nakachempo rin ako. Minsan, yung, albawa, previous mo is nasa 10 lang siya. Magbabiral pa lang siya, kinabukasan. Ganon siya. Kaya minsan, ilang oras bago siya mag-viral. Ano ba yung mga ano ko dito? Sino pa ba yung mga nandiyan? Si Gilos. Gilos, yung kasama mo kanina, ang pangalan ito, yung, ano ba yun, Bisaya. Nawala na si Bisaya. Paano natin? Nawala siya kagad. Paano natin titikitan yun si Bisaya? Nawala na siya. Si Boss Jem. Dali lang ha. Ito na, may bisita na ako. Ang napaka-sexy. Walang iba kundi si Apo Ronel Santos. Ayan. After 250 years. Ayan, umakyat din si Apo 200 kaya nga. Ang tagal. Apong pogi na miss kita. Ang tagal bago Pag di ako mo na pag-inas umakyat. ka Apo na Apo Ronel, balo mo naman siyempre. Support muna tayo. Siyempre. Kaya nga. Para naman na... Mega shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan, hello Sige Apo po. Ronel, shoutout ka pa pang gagawa kung kaya niya. Ayan, mega shoutout. Ayan, Angel. Ayan, sino pa ba yung nandyan? Si Keno. Keno? Boom boom, mega shoutout. Sige, Inday boom, boom. Peslat? Peslat? Pislat. Mega shoutout. Pislat. Dennis! Mega shoutout ang napaka very supportive mong Dennis. Yes. I think nakita ko rin Dennis. si Jopel kanina. Andyan si Jopel, di ba? Hindi, Hello, si ano yun, mega si ano yun, Gilos, si Gilos. Si Jesus ba yun? Naka-off cam kasi ako nag-impake. Mag-impake ka? Ay, alas ka na, Brunel? Babalik na ng Spain. Bumili ako nung sabi ko nasa labas ako, bumili ako ng souvenir. Ayun. Souvenir dyan, no? Souvenir. Ayan, wow. Ma'am Renel, MLS po, sabi naman. Support ka no, Ana. Support. Parang support. Ganun yung ibig sabihin na napong Edson. Support. Parang Siyempre. Kaya nga, Apong Edson, medyo shoutout. Apong Edson. Yun na.
dikit muna ako habang nag-shoutout si Apong Renel. Oo. Mega shoutout po. Pag-cam lang ako, nakikita niyo ako naging pa ako. Ayun guys, lalayas na si Renel Santos. Pupunta na po siya ng ibang planeta. Pupunta po siya ng ibang Mars po, Mars. Siya po ay titira dun sa Mars. Babalik na sa kanyang lungga. Oo, dun sa lugar niya sa Spain. Alis na Ma'am natin. Angel, wait mo sa'yo ha. Pag-graduate kita ng 4.1 habang nagsasalita si Ate Renel. Pasensya na po ayan. Impake lang ako. Dali lang ha. This one ba? Hindi ka tap. Ito muna ako dito. Have safe travel po, Ma'am Renel. Sabi naman yan, no? Hindi pa naman ngayon. Hindi pa naman ngayon. Sa ano pa? Sa? Bukas. Monday pa. Monday pa. Ayun, Ma'am, Angel, okay na pala sa'yo. 4.1 ka na. 4.1. Lipat ako sa laptop ko, Apo Sige. Para malaki nga kita ka. Ayan, sino ba? Si Boom. Boom. Boom boom. Mega shoutout. Boom. Mega shoutout. Angel. Ayan, Angel. Si Ma'am Angel. Okay na, sige, nakagraduate na siya ng Labason. 4.1. Nakilala ko lang ito kaninang umaga. Nag-elas kasi ako ng umaga pong Renel, mga alas 12. Ayan. Anong oras dito? Alas 4? Alas 12 ng Madaling Pilipinas. araw. Alam mo na, paggising ko ng umaga, hapon kanina. Nag-live ako. Saglit lang, mga lang yun, 20 minutes lang to. Ano pa lang dito? Alas 4 o 5? Feeling ko si Apong tulog na nun. Ito sa magiging 100 views na to, Apo Renel. Yapong Yapong Edson. Edson. Tulog na siguro yun ng ganong oras. patulog pa lang. Kami pagising. Pagising na nun. Pagising ka na, siyempre. 12 dyan. Alas Mm. 5 dito. No madaling araw. Apo. Paharang ulit. Salamat po sa paharang, Ma'am Angel. Wag niyo Apo pong baba skip. may pasba yung yaran. Ako na akit. Lumipat ko kay laptop ko. Okay, no problem, Apo Renel. Ayan. Tabang manayimik kay Yapo. Yun kong. Sige. Ayun, bebake ulit, Apong Renel. Dali lang ha. Didikit muna tayo. Mas okay pa yung ganyang content tao para makapagdikit ako. Oh, tignan ko kayong hindi ko pa nabigyan. Tulungan kita. Sige, Apong Renel. Hindi pala ako dito kaya. Baba na ako kayo nila. Baba na ako kayo Okay, sige. cellphone. Bibalik ko ulit. Ayan. New ticket, Apong Renel, Pogi 100. Ayan. Sino ba? Si Dennis Vlog. Tamsak. Sino ba? Si Keno Boom. Si Angel. Ma'am Angel. Ma'am Angel ha. Ito, ticket ko na rin sa'yo to. Pogi 100. Tamsak, dikit na rin ako sa'yo. Ayan. Ay, sorry pala yung Apo Renel. Kakagising ko lang at suki at ang metong LS, sabi ni Ilaw Yapong alone. Ayan. Hindi naman may Geles Marano na pong alone. Sino ba? Sa kabila siguro yan, sa kabilang LS yan, Apo Sino bang may Renel. premier na to nga po? Saan? Anong pangalan niya? Angel. Hindi. Pislat. Pislat. Si Pislat, yun nagpa-member. Kilala ko na to, matagal ko nang kilala, kaso ngayon lang nagparamdam, kaya busy daw sa sa trabaho nila. Kaya, ayun. Hashtag kapogi.
Nawisan ako, nagmamadali ako bumalik dito. Sabi na ko, no, eh di wow, secret ka, no? O, Yan, secret mo rin secret. ka na po rin, secret. Secret. Secret ka na, ikaw magpa-secret ka, o magpa-secret siya rin. Bakit yung nagpa-secret ko ba? Angel, Secret labas ka. mo nandito. Didikit muna tayo habang Ay, Gilas, nandiyan ka pa ba, Gilas? Wala ka na yata, Gilas, hinahanap kita, Gilas, nawawala ka na. Si Ice Cream Boy, baka busy si Ice Cream Boy. Baka mamaya pa siguro yan. Secret Stab. niya rin dito ka, Pogi, Alime, Sasabian. Kang Malagong Ronel. Mamarites na ako. Puti ka, Ay, Ivy. Ronel, balak yan. Balo kita apo itong nanya kasi lagita apo itong ano ya kasi lagita. Nakalimong ke. Basta ano itong palagi nang pupunta lang niya minsan na sinipang ke tsaka rin. Mamula chiya. Yung may parandam. Mamula chiya. Babae ya. Kakantaya. Nanya kasi lagita. Lice Ram. Alwayta. Aloya. Alwaya. Wait mo. Akay kaya mo rin ito. Kilala ka eh. Tanda. Kenny Yaren. Wow, bumutaya ka nga pong Julie. Ay, Abigail. Ibang Wow, Abigail. ito. Wow. Si Abigail. Mm, Kilala ko arakap si kaya. Abigail. Yung singer Arakap. ko. Arakap kaya ka rin. Mamula chiyo. Ipidro, ano na Ipidro. Wow. Mamula chiyo. Ganyan naman na siya, siya pong, Ayan, Dennis Vlog, pwedeng upo umakyat sige. Diyos ko naman, Boss Dennis, walang problema. Libreng-libre kayo dito. Hindi ko naman kayo tinataboy. May mga premier yung mga nandyan, yung dalawang naka-premier. Sige, tatamsak ko na rin yung mail ko Okay Pati na, yung mail akit ko, ka. itamsak ko. Akit ka, Boss Dennis. Ayan, nagdidikit ako sa inyo ng mga... Edo. Ma'am Angela, okay na yung bahay mo. Hindi na ako siguro didikit kasi naka ka na rin, naka 4.1. Ibang araw naman tong iba. Ninano kayo, apong alunod siya kay ka, apong pogi, kaya kayo ko mo sinabi, sa inyo ko lang sinabi yun. Kala ko, hindi alam niya pong alone yun. Sinabi pa naman pa secret Alam siya pa niya. siya po rin. Hindi ko Ayan, okay isisikret na to. sa inyo dalawa yun. Alam nyo naman na ano kayo sa akin. Hindi na kayo iba. Siyempre. Ay, ito na pala si Boss Dennis. Ayun, Boss Dennis, long time no see po. Ayun, si Hi po. Boss Dennis. Hello Ayan. po. Hello, nadidinig po ba ako? Opo, Yes, ayan. naririnig. Parang singer si Kuya, kakanta. Oo, si Wala Boss na pala Dennis. akong buhok yun. Ay, okay lang po Paras yan. tayo, Boss Dennis, yung dito ko. Oo. Hi po, Kapogi. Ayan, Apo. hello Hi, po. Ma'am Renel. Ayan, Sir Dennis. Mega shoutout po. Akala ko, ayan, si Sir Ma'am Dennis. Angel, kung gusto niyo makita, sabihin niyo lang po, Ma'am Angel. Para naman, kahit okay lang kwentuhan tayo dito. Habang nagdidikit ako, kayo naman nagkukwentuhan kayo. Kay kay Inday, apong Inday, ayan. Ayan, si Inday Tamsak Slot. na Ayan, sa ako. baba. Oh. Hi po, Alon. Kay Ayan. Ma'am Sige. Angel. Kay Miss Angel Angel, kailangan Labason. talagang makapag-message ka, kailangan mong mag-subscribe sa kanyang mm. Si Inday, okay na, Inday naka Pislat. 2.4 na siya. Good evening. Si Hello po, Inday ayan, Pislat. baka, Hi, ayan, Ma'am Kilala, Julie. kilala yan. Thank you po. Ayan, Apple dyan pa si Julie. Apple Julie. Wow, Dennis, sabi niya. Kaya nakita natin finally si Apple Dennis. Ayan. Yes. Sabi ko sa kanya, wag po kayo mahiya. Kasi libreng-libre kayo sa bahay ko, sabi ko sa kanya. Alam naman nyo yan. So, Inday at saka si First time ko po Angel. umakyat. Eto. Siyempre, nandito na rin si Apong Along. Hindi magpapatalo si Apong Along. Ayan, si Apong Along, nandiyan na. Papanibutan ako ng mga gwapo. Galing ko naman. Ang swerte Hello, ko naman. Apple Julie. Kenny na, Marites. Magmarites tayo. Ayan na yung Apon Julie. Apon Julie, pakitan mo yung Marites. Yung Marites ni Apon Julie. Asan na? Kumusta ba, Ka Dennis? Ayan, sige. Habang magdidikit Okay. ako Tiga. Habang magkwentuhan kayo. Bakit dalawa to? Sige. Dalawa. Okay naman po ito. Finally, nakaakyat. Sige.
Ano ba to? Dennis, yung ano mo, pagtiyagaan natin, ano, ano mo lang, update mo lang si Kapogi dun sa WH mo. Ay, opo. Naka ano ka rito eh, naka-play ka din para lahat ng nagsusupport kay Pogi, susuportahan din namin. Ako WH lang matutulong ko sa inyo. Salamat po. Ilan na ba yung WH ni Apong, si Sir Dennis? Nag-i-start pa lang? 546. Okay. Mas magandang kayo, ano ba yun? Kahit LSLS lang para ano. Pero yung banana niya, Sayang. ilan na ba? 500 na. 63. 500. Okay. 63. 63. Si Dennis, ano siya, 'di ba? Supportive kay Apong Edward. Tapos si ano pa yung isa, yung yung ice cream vendor, Si Joper, yung si Kapayat. gumagawa. Si Kapayat. Si Joper ba yun? Si Kapayat. Joper. Si Joper. Si Kapayat yun. Okay. So, Si Kapayat. sige. Kayong dalawa, pag riregaluhan ko kayo ng tigbo 100 banana. Wow. Wow. Nice. Thank you. Maagang pamasko. Maagang pamasko, bigyan ko kayo ng Si- tigbo 100 Si Ice banana. Cream. Si Ice Cream Boy. ice cream. Akong Apronel. Si Tingnan tsaka mo yung yan. Sir Gilos, Dennis. okay na. Oo. Si Gilos, Oo. wag na. Kasi ano na yun, 900 plus na yun. Mabilis lang. Sino ba yung yung pangkulang, yung nagumagawa ng ice cream? Yun ba yun, na kulang? Yun, Oh, ano yun, pa lang yun. siya, 150. Si Jofel po yun. Si Oo, Jofel. yun. Si Jopel. Jopel. Tsaka si Sir Dennis, sige, bibigyan ko ng tigbo 100. Para naman ano sila, makausap. Tignan mo nga yan, madikit ka kay Edward. Dalawa yung sumusuporta sa kanya. Si Judy Flores yan, tahimik lang yan. Mamaya yung Marites niya, Yan. papanik niya. Bibigay Asan na? Yung, kilala mo si Marites niya, Dennis? Si Hapon Judy Flores? Ma'am Yung, Jolie. yung talking penguin niya. Oo. Yung puppet. Oo. Opo, napanood ko na. Oh, Mm. yun ang magandang gawing channel. yung ano niya. Sir Dennis, saan po ba kayo ngayon? Nasa Pilipinas kayo? Nasa Las Piñas po, Philippines. Okay. Pero taga-Pasay po ako. Kasi nakikita ko kayo, nagpupuyat kayo din eh. Yung, saan ba kita nakita kagabi? Kay ano po? Apon Julie? Hindi po. Kay Ma'am Olay. Kay Olive. Akong Olive. Oo. Doon siya. Tapos kay, hindi ba ka pumunta kay Ricky? Kay Sir Ricky po nung nakarang araw. O kasi minsan nakikita ko rin siya sa ibang natin. Opo. Pagka free po ako, yun. Pumupunta ako. Tsaka mga 2 o'clock na ako natutulog eh. Kunin ko na lang yung pares mga pala kami. kunin ko na lang yung link nyo ni Jopel ba yun? Si Joker. Pag Si Ice Cream Boy. Mm. Sige. Mag-harvest muna akong banana. Maraming maraming banana yan. Salamat po pala sa mga nanood nung pag-slice ko ng Litson Kawalik. Nag-viral ba? Wow. 1,400 Wow, views. pakibaba po, panoorin ko at magla-like ako. Tingnan mo. Ayun. Siya, Tama lang po malakas, mabilis po yung lalaki yung banana nyo, lalaki talaga, dadami. Kung short video kayo, short video, tapos lalo na kung tatangkalikin or malaki yung views, nagdedikit rin po sila. Opo, nakakakuha siya ng ng subscribers. Opo. Lalo na kung nagba-viral, tapos Opo. minsan makakaano ka ng 30 banana, ganyan. Legit Totoo. pa yung mga yun. Legit pa, Apong Edward, di ba hindi nalalagas? Totoo. Ako, nakarami ako kay ano pangalan ko yung artista. Ang dami nun, naka 2,000 ako nun. Parang lagas. Naka-session daw si Hapon Julie. Meron yata sa siyang kabila. pasok. Kay Daddy. Ano pangalan to? Ah, Yung Kapampangan, si Daddy. kay Daddy Dance. Dance. Daddy Dance. Every Friday jam. Magician. Shout out sa'yo, Magician. Si Mega shout out, magician.
Wagas, kumusta na? Panik, akit ka? Oh, kanta ka Yan. dito, magician. Nasa work siya? Magician. Ah, Nasa trabaho pa siya? Nasa work. Nasa work. Sige. So, bababa na po ako. Bababa ka na ba, Boss Dennis? Para naman para Uy, naman ayan. ano ka dapat, masanay ka dapat na magla-live na para sa sige. camera po, Boss Dennis. Ayan, love you too. Ayan, magician. Ayan, love you too, magician. Ayan, Hello, magician. nagpapayaman daw si Wagas. Mukhang bibilin mo na yung yung nakapost mo para marami siyang pamimigay na banana. Ayan, guys. Ayan. Yan po yung original na may banana. Ako Maraming wala akong banana. banana. Oo. Taniman ng banana Nagpapag-compare ka. piso pa ako without knowing niya. Tuma. lagot tayo diyan, pinapasubo mo si Wagas. Ay, okay lang yan. O, di ba? Okay lang yan. Malay mo, Boss Dennis, magdo-donate pa sa'yo yan. Dennis na lang. Hintay lang Cerebral. tayo. Malay mo. Di ba? Abot na 1,000 yung subscriber mo. Okay. Sa Naglilibang- sa susunod na araw na, bibigyan ko ng 100. Naglilibang-libang nga lang ako sa YouTube eh. Ayan, okay, para marinig niya, ang bibigyan natin si Sir Dennis at saka yung gumagawa ng ice cream. Oh, Ay, sa ice nag-promise cream. akong Si Joke bigyan ko talaga. sila ng tigwa 100 bananas. Ayan. Wow. Sana para sa future. Wow, sana future. Wagas, namimigay siya. Yung para sa akin, wala pa. Paano ba yan, Wagas? Pwede bang pag-usapan yan? Ako, Edson, ano ba yung gusto mong gift sa akin? Ayan, No. anong gusto mong gift mo? Ayan, Wa- lakas mo Naku. sa akin. Wow, wag mo akong tatanungin, mapapasubo ka. Absent lang. Si Apong Pogi, I'll send that. na lang. Ayan. Walang problema yung Apuranel. Ayan. Nandito pa nga yung pabang Apuranel, no? Hindi pa siya hindi pa siya na. Yung, Oo. Pwede ba akong Hindi pa siya Renel, umalis. tinatanong mo ako, baka pag akong sumagot, di ka maka yung kaya natin. Yung kaya sige. natin. Yung kaya natin. hihingi ako pero hindi para sa akin. Oh, para kay Pogi. Hindi, para kay Wagas. Wagas, magpapatay na ba uli ako ng barong? Alam ko na yata yan. Yes ko, ako. Patay tayo dyan. O, di ba? Boss Dennis, Oo. Salamat po sa pag-akyat ulit, at nakita Salamat mo din dun, po. dito sa live. Ito lang po At kayo. salamat din nakikita kita sa sa mga support sa aking video. Nakikita mo nga po, thank you. Ayan, siyempre kayo naman, nakikita ko din kayo dun. Minsan, nalilate nga lang eh. Okay lang yan. At saka, Boss Dennis, ano po ang tawag dito? Meron po kayo, di ba? Meron po kayong mga, doon, upload din, di ba, sa Facebook nyo? Apo Ricky Mega Bira ako shoutout. mag-upload sa Facebook. Yes, Sa ako, YouTube Ricky, talaga kaya ako din ako, nag-upload. Okay. Okay. Go to channel na lang. Apo Ricky, andyan si Apo Ricky. Kasi yung mga video ko may mga music eh. Pagka nilagay ko sa Ay, CPR Facebook, yan. may opo. Ito yung sinasabi nyong yung lechon. Ricky. Okay. Kamusta ka, Balen? Rick, hindi na ako nakapunta sa LS mo kagabi. Di ba nag-LS kagabi? Hindi na ako nakapunta. Ang sarap nga naman ng lechong kawali na to. Mhm. Bagong luto. Kaya nga. Masarap yan, bagong luto, no? Yung mainit-init Opo, pa. crispy. Crispy. Mhm. Cook yata si Dennis eh. Bago mo siya i-fry, i-freezer mo muna siya ng at least mga 1 hour or 30 Pakuluin nyo minutes. muna po, di ba? Pakuluin nyo, palambutin nyo siya ng konti. Opo, luto na po yan. Tapos, papalamigin mo, ilagay mo sa ref. Freezer o rep? Sa ref lang po. Sa ref. Sa rep. Pero kung gusto mong mas mabilis sa freezer, Yung at least pag tumigas mga na 1 siya. hour. Wag naman yung mag-yellow. Opo, yung pagka medyo parang nakikita mo ng matigas na siya. Ganon, pwede mo Opo. na siyang ipirito. Deep fry po Opo. nun, ano? Deep fry po. Mm. Parang yung yun, Pag yung Yung malapit ka lechong na kawali. kumain, saka mo lang siya i-fry. Yung- Para crispy yung- yung balat.
Yung lechong kawali ng kamiling. Parang ganun. Sabi nga na nga nila yung technique daw sa ganyan, yung pakukuluin mo muna siya tapos hindi naman sobrang malambot. Tapos i-rep mo siya or freezer mo siya para Opo. lumamig siya and then i-deep fried mo siya Opo. para daw crispy, sabi nila. Pag pinakuluan mo siya, lagyan mo na siya ng Oo, titimplahan yung- mo na. Yung asin, bechin or Opo. paminta para may lasa Opo. siya. Opo. Okay. Dito po ako nanonood, nag-like. Ay, yung ano kasi, yung parang ganun din yung sa ano naman yata, yung lechong kamiling na sinasabi nila, pakukuluan nila, and then instead na ilalagay nila sa ano sa rep, ihahang nila. Sa Pwede din, anong okay. tawag doon? Anong tawag sa pangpangan yun? Ang patiktikan me? Oo. Parang yung iba, 'di ba, 'yun ang ginagawa nila yung ano ba 'yun, yung Peking duck, apong ano, Ay, yung ano, yung pinulog, Ano yan? pinulog na itik. inahang din nila. Oo. Sir Jem Wilder, mega shoutout. Ayan, Noy, mega shoutout. Haba? Good evening, Noy, Sir Noy. Jem. Pogi. Noy, baba Apong mo Noy. ba? Lechon kawali ako. Oo, ang Hanggang sarap. ngayon, di pa rin Iyan lumambot yung kawali. Kahit ano lang po yung niluluto nyo, ganyan po si short video ninyo. Tapos upload lang kayo ng upload. Dati talaga, binibidyohan ko yung buong pagluluto. Tapos ini-edit ko. Nako, ang tagal, mga 3 hours ko bago matapos. Yung ano lang, Tapos mag-video kayo yung like, lagay mo, pakuluin mo, lagyan mo ng spices. Yung 1 minute lang na videoin mo, tapos pakita mo na yung kumukulo na siya. Yung pa konti-konti lang po, ganun. Ayan. Apong Jem, Kabalen. Hapong Jem, miss yun namin, na-miss ka na namin, Hapong Jem, ba't di ka na nag-ELS? Busy. Busy si Hapong Jem sa live niya. Magpapayaman daw siya. Siya daw ang magiging tawag dito? Henry C. Sa susunod na taon. Aba? Henry C, ha? Henry C. Oo. Papayaman din siya ako dyan. Apong Jem, muli ka tarlak, iderbito ret ang bibi ng kay, kapogi. Derbito ang 5 Kaya cocks. kami deta. Hindi sa amin yun. Abo ano. Brave Young Lion, mega shoutout. Hindi, pagka Yes. umuwi ka, apong Edson, pag umuwi ka, sige, bigyan kita ng bibi. Sige, Yung Apong. buhay, Yung buhay. Yung buhay na bibi. Oo, gusto mo kaldereta. Hindi, gusto kong bibi yung kumikending. Ako na lang ang kekending. Kay Sir Edward, may BB. Oh, hindi nga sa amin yun eh. Hindi daw sa kanila Sa kabilang kapitbahay. bahay po yun eh. Hindi, Wala Apong kang Edward. bibi. Apong Edward, wala kang bibi magkakaroon. Kapag gabi, nakawin mo. O, bibidyo ko no. Baka sakaling mag-viral no. Ayaw mo. Tapos sayo ako doon, may 3 bibi akong nakita. Matawa. Masarap yung bibi. Nakaw ko sa kapitbahay. Diba? Viral yun. Facebook, YouTube, lahat i-upload natin. Di ba? Tapos Hindi. na barangay ka, no, nakapitan ka. Para hindi siya magalit, di bigyan mo na, patikman mo naman. Kahit isang mangkok lang. Sito ba yung mga nandiyan? Ano pa ba nila na ikaw ang kumuha dito? Just isa sabong daw yung bibi, sabi niya Apong Jem. Marunong bang sumabong yung bibi? Marunong! Marunong ba? Oo! Walang nagsasabong. Hindi, Sir Ricky. nag-aaway sila, pero Sige, ano, Julie, sige. ano yung bibi. Kasi noon kami gawa namin kapogi nung nasa Pilipinas pa kami. Yung ano kasi yung bibi pag kinatay mo yan, kami pinuputol namin ng diretso yung leeg. Tapos hahagis namin. Pag natamaan mo yung isang barako o isang inahin, naglalaban sila. Pag natamaan ka nung bibi, yung pakpak niya, pag na-shuffle ka, masakit. Masakit magano yung bibi. Masarap ang kalderetang Parang bibi. ito sa StreamYard, bibi, di ba? Bibi yung nasa StreamYard natin ito. Bibi to, di ba? Ganyan Oo. yung tok-tok niya. Oo. Bibi ba yan?
Bibi. Parang ano namang goose yan, yung parang galsa, yung maingay. Gansa. Oo. Oh. Masarap yung tawag bibi, doon? kaldereta. Ako yung specialty ko din maglutong kalderetang bibi. Ayun, masarap ako magluto. Kalderetang bibi. Pag umuwi daw kayo, adobong bibi. Sabi naman eh, paksiw na bibi. May paksiw ba? Paksiw? Alam paksiw? Wala. Paksiw? Wala. Paksiw na bibi. Oo. Kaldereta. Maraming sili. Yung paksiw, hindi ko pa na ano yung kaldereta. Kaldereta, linalagyan ng gata? Hindi apo Ay, hindi hindi ko lang apong alam. no, Mag-finish apong na. gem, Oh, sige, Apong mga Julie, sabihin mo Kapampangan. na. Hindi sila yung mga Kapampangan, hindi sila ba yung gata, yung Gagata? kaldereta. Totoo yan. Kaldereta, at saka di ba, yung adobo, tsaka yung inihihaw, ganyan. Sa amin ano lang, kaldereta lang. Pag may bibi, kaldereta lang. Yung ano namin. Dahil Manila siya, parang hindi sila kumakain ng bibi kasi sa Manila wala namang nagtitinda sa market ng bibi po sa mga probinsya Wala lang. po eh. Wala akong nakita eh. Oo, sa Manila kasi wala. Kahit naman sa atin, di ba wala namang nagtitinda ng bibi sa palengke? Unless siguro kung mag-order ka, Wala. Oo. Di ba? Ka Dennis, Ganyan. pumadyak ka sa ano, sa Tarlac. Wa pare, masarap bibi. sa ano po, hindi Sino pa ako yung nakarating nabibi? ng Tarlac. Dito pa lang ako sa Batangas, Laguna, Pero Tagaytay, ba Cavite. yun? Di ba yung itik, di ba itik parang same lang yan? Parang same lang. Medyo, Pero mas masarap daw yung itik, sabi nila. Masarap daw siya. Pero yun pag po, ganun natikman ko na yung itik. Pero yung bibi hindi pa. Never ko pang natikman yung bibi. di ba hindi ka Itik kumakain pa ng bibi, sabi mo? Yung itik kasi Oo, medyo pero maano itik, siya, napanood maamoy ko. siya Ay, dun sa napano bibi. Masyado maamoy. Masarap yung itik. Ano ba yung pagkakaiba ng itik sa inyo ha? Kung alaw na kung Renel tsaka Boss Dennis, yung itik at tsaka bibi, anong pagkakaiba ba nun? Di ba? May similarity yun kasi itim yung di ba? Yung itik. Different yun po, Yung itik yata, yun yung lumilipad din. Yun ba yung yun? itik yung ng pinangingitlog, yung ginagawa ng itlog ginagawa ng itlog Balot? na pula at saka itlog ng ng balot. Yun ang ginagawa nilang yung itlog ng itik. Itlog na maalat at itlog na balot, Apong Oo, Edson. balot. Mm. Balot. Kasi yung bibi parang hindi naman nila ginagawa ng yung itlog na maalat at saka balot. Yung yung itik, talagang sila, nagpo-poultry sila ng ganon para sa mag-provide ng itlog na para gawing maalat at saka balot. At saka maliliit yung itik, hindi ganong lumalaki. Yung bibi, lumalaki. Tapos yung mas malaki naman yata sa bibi, yung gansa. Oo, yung gansa, yung mahaba yung liig niya, tapos Oo. maingay siya. Mm. Apong Pag- Olive, mega shoutout. Apong Marie Chris, mega shoutout. Merry Chris. Ate Olay, good evening. Jopel, mega shoutout. Jeluper. Si Gilo yan eh. Gilos yan. Gilo. Jeluper, oo. Ay, Gilos, papuntahin mo dito si si Ice Cream Boy. Kasi Si may bibigyan Merry daw Chris. si Renel Santos sa kanya. Yes, ako Merry Chris. Olive. Shout out tayo. Ayan, pwede na kayo Olive mag-chat Mix, kung gusto niyo. Miss Tina Turner. Kumusta Ako ko po? Olive, ayan. Hi po, Ate Olay. Heran. Enjoy Ayan yung kagabi. Heran natin, Julie. Binaba ko na yung Heran. Ayan. Ayun guys, sa lahat po ng mga hindi nakakilala, dyan po si Dennis Vlog at saka po si Alone Dreamer. Ayan po. Alone Dreamer, ako to. Sino pa ba yung mga alagad niya Apong Dreamer? Lahat po, nandyan na. Si Apong Edson. Sa mga hindi pa po nakakilala. Heran, actually yung Heran, binaba ko na. Ayan. Si Papanik si Apon Julie, yung si Marites niya. Akyat na si Apong Julie, kakanta na siya ng Marites. Mariposa. Mami Angel, salamat Mami Angel. Nagdidikit na ako Ito na si yung may alagang Marites. Julie Flores France. Ayan. Ako, Julie. Mega love shoutout. Mega love shoutout.
Ay, tamad ka? Ayan na. Ay, bisa. Ay, doon na. Ay, Tamad tana. ka. Hoy! Mega love shout! Ay, ito, di sapi ka rin mo ko. Dutuda ka, loko. Dutuda ka. Mega love shout out! Ayan. Hello po, Sir Dennis. Ayan. Hi po. Hello. Hello, alone. Hello, Hello, sis. Marites. Ito po si Marites. Ayan. Sis Dennis. Ayan. Sisi. Ito po si Marites, ayan, Dennis, ayan, Sisi. Nice baby. All live mix. Nice All baby, live. Tina Ranta. Tina Ranta! Mega love shout out Tina Ranta. Shout out Tina Ranta! Paring Gem Builders. Yan Builders! Builders Masanteng. Yan Builders! Masanteng! Ay, balang may bisa. Ay, Cebu. Edward Laksina, Malibe. Edward Laksina, Malibe! Tumang nakandadaldal ako. Tamang nakandadaldal ako. Ay, tabalo. Mapagkyapos ka. Amo, paadanda ka pa. Maganda ka pa. Amo. O siya. Yan, nyarinin eh. Stuna. Ayan po, si Marites. Pinakikilala ko po sa inyo si Marites. Ayan. Okay. Ay, may background pa pala ako. Hindi ko kayo marinig. Nagsasalita ba kayo? O hindi kayo nagsasalita? Tahimik kami. Bakit kayo tahimik? Pinakikinggan namin si Marites. Si Marites. Pagod siyang magdadakdak dun sa kabilang linya. Pagod na siya. Lobat na. Mr. Dennis Vlog. Mega love shoutout po, Mr. Dennis Hi Vlog. po. Kayo po pala si Mr. Dennis Vlog. Nice to meet you po. Merry Chris! Sana all, Marites. O, hindi Merry Chris, Ang gako niyan, December kaya, Benny. Atin ang mag-mine. Saan mo nabili yan, Apo? Dito sa amin sa area namin kasi meron mga souvenirs na na lugar na pumupunta ka sa may tourist spot. Meron diyan baka sakaling merong ganyan. Ito made in Alsace lang kasi. So yung niya, yung ganito kasi dito, ito yung pambansang yung nila, yung ibon talaga nila dito, yung parang sa atin is Kasi ang galing meron din, tayong Apo, marunong siyang pagka nagkapampangan yung salita niya, di ba? Oo. Siya, kinokopya niya talaga yung sinasabi mo. Kinokopya niya talaga. Oo. Mas mainam dito kung lalagyan mo siya ng hindi maririnig ng tao yung salita mo, i-record mo siya, pwede mo siyang insert dito. Oo, Pwede mo pwede. siyang yan, Apo, yung like, umalis ka, tapos nagmamarites sila. Ay, magsasalita siya, di ba? Yung parang yung magdadaldal siya sa'yo. Oo. Mag-ano siya. Kung may sinabi silang hindi maganda sa'yo, yung mamarites. Ayun, yun. Pwede siyang bantay. CCTV. Pwede siya Parang mag-CCTV. Record po. Ayan. Joe Fair, ayan, penging ice cream. Ang sarap ng ice cream. Kuya Dennis, tiga saan po kayo, Kuya Dennis? Nasaan po kayo ngayon? Pasay City po. Pero right now, nasa Las Piñas po ako. Nasa Las Piñas, Diba, gabi na rin dyan. Anong oras na dyan? Gabi na. 10:30? 11:08. 11:08. 11. Ay, Oo. sakit ng lalamunan ko. Sige po live. Ate, Jules, i-focus lang ako sa LS. Sige. Gilos, congratulations, Gilos, ha. Baka mahilo ka, huwag ka masyadong umikot. 1,000 na daw sa Gilos. Gilos. Ikaw nang bahala sa mo, ha. Alagaan mo yung channel mo, Gilos. Oo, Gilos. Naka na siya, naka 1,000 daw siya. Ay, may tatanong ako sa inyo tungkol sa YT. Ano ba? Ito para sa kaalaman. Ano ba yung bang halimbawa, di ba meron naman sa atin na nagbumibili talaga ng ng mga views, di ba? Bumibili ng views, no? Pag hindi ka pa monetize, di ba di healthy yun? Magbili ka ng views. Okay rin.
Views lang naman, hindi naman, kahit nga WH, di ba? Pasok yun. Pasok naman din. Oo, So, wala namang problema. walang problema Wala. yan. So, Wala. ayun. Kasi, syempre, sa bagay nagdo-donate naman tayo ng mga WH sa views, ano? Para wala lang, para wala lang, okay. Di ba dati, nagpa-raffle tayo ng views, di ba? Yung mga Oo, iba, hindi oo. pa money. Pero pumapasok. Yung views Ganun nila. pala. Mm-mm. Yun lang ang hindi ko clear sa akin. Hindi clear kasi sa akin, kaya ayoko munang mag-suggest dun sa pamangkin ko. Sabi niya kasi, tita, meron daw nagtitinda sa kanya. Sabi ko, huwag ka na kakong bumili. Paikutin na lang natin yan. Bibili ka pa, kakong ganun. Paikutin na lang natin yan, kako. Tulong-tulong na lang. Tulong-tulong Kaso, na lang. ingat lang kayo sa ganyan, guys. Like yung WH nyo, di ba, ano nyo sa, alam nyo na yon, wag na nating baka maano tayo mapalo. Oo, alam na niya. Meron kaming kakilala na, siya, yung super chat para maging instant money apo. Tapos, di binigay niya yung channel niya kasi nag-super chat siya, siyang nanalo. Alam mo, instead na, mamoni siya, nabura yung channel niya. Ang pinag-play, yung hindi safe. Ay, Galit kaya. ang kakilala ko. Di rin talaga, Kaya nga, kung saan kayo yung alam nyo ng kilala nyo na trusted, na nagbebenta ng ganyan, doon na lang kayo. Huwag yung puro yung kakakilala nyo lang kasi. Oo. And then, mawala yung channel nyo, mabura. Totoo yun. Kaya nga ako minsan, sabi ko din sa pamangkin ko, wag kang basta-basta papasok sa ganyan. Tingnan mo muna kung magaling na talaga sila. Kung gusto mo ng ganyan, sabihin mo sa akin. Si John Bray nga, gusto na niyang mamonetize. Sabi ko, madali ka lang mamonetize, steady ka lang dyan. 1,700 na yung views mo, kakong ganun. Kagaya nung So, madali na lang yan, i-play all na lang yan. Tapos, 2,000 na lang palang kulang mo, kako. Madali na lang yan. Apong Diba? Edward, itang sinan ko kaya kanapon, itang minaritesta. Apong itang ng channel sa Ito. Itang yun yung sinabi kong yun yung nabura yung channel niya. Tapos hindi niya na may trace. Sabi nila kasi, yung nagpalaro ng ganun, doon niya binigay. Hindi na niya maklaim nung nagpalaro. Kaya pala. Oo. Nabura yung channel niya. Nawala. Kaya ingat Oo, tayo. Giop. Maganda din talaga yung pinaghihirapan. Kagaya ko, pinaghirapan ko talaga. Isang 5,000 na watch hour ang nasira sa akin. Nabura ko talaga yung 5,000 na watch hour ko. Sana na ako. Hindi ako nagbura. Ang nagbura talaga yung IT ko. Pumayag naman kasi ako, naghingi naman ng permission sa akin. Hindi ko kasi alam. Sabi ko, sige kako, kung makakasira baka po maano yung channel nyo, sabi niya ganun. Binura niya yung 5,000 kong watch hour. Naging 200. Umiyak ako. Baka yung binura niya yung mga videos na hindi para sa'yo. Yung parang gumamit. Sa'yo ba yung video yun? Hindi. Sa akin lahat yun. Live ko yun mga pa-contest ko yun Binura niya. Ewan ko sa kanya. Parang kasi, may kasi yun, may collab kinukolab niya kasi yung isang channel sa akin. Hindi ko alam na ganun pala yun. So, ang nangyari, parang nagkaroon yata ng conflict. Nung magpapamonetize ako, bawal daw ako kasi live ko yun, ipinasok, nasa StreamYard kasi kami, ipinasok niya yung channel niya na isa. Hindi, yung monetize na yung channel niya. Tapos, yung sa akin ang nagkaroon ng problema. Doon ang nangyari, nabura yung views ko na dapat Parang hindi niya in-insert. Parang hindi na apo. Kwa? Kasi sa'yo naman yun Sa'yo naman channel yun di ba? Ikaw nakikita doon. Hindi, ganito yun. Di ba sa StreamYard, no? Hindi pa ako monetize. StreamYard. Ako ang naka-live. Tapos, ipinasok niya yung channel niya. Live ko yun Tapos, in-insert niya, ikinulab niya yung channel niya. Sabi niya, wala daw epekto yun. Okay lang sa akin, wala akong alam. Ngayon, malapit na ako magpamonetize. Laging ganun. Laging nakukulab, laging niyang kinukulab sa mga live ko. Kasi hindi naman nakakapag-live yun madalas sa akin lang. Kasi may pa-contest ako niyan, singing contest, lahat-lahat. Dami kong views noon.
Na ano yata siya, naiinganyo siya, madami akong views na umaakyat. Pinapalipat niya dun sa channel niya. Sa isa. Tapos, nung pinapalipat ako naman, wala naman akong alam dyan kasi bago lang. Tapos, pagdating sa monetization naman, monetize na yun, nagkaroon ng problema naman yung sa akin kasi hindi pa ako monetize. Naging ano yung tawag doon, yung reuse content dahil nga nagko-collab kami. O, Yung parang ganun. Yun naging problema. mirror yung tawag doon ata, Apo, mirror, hindi mirror, Oo. iba yun. Mirror, diba? Yun. Oo, mirror yun. Tapos, ang sabi ni Whitey, kailangan ko daw burahin yung sa akin kasi ako hindi pa ako monetize kung gusto ko na magpa-monetize. Ako ang nagpa-live, ako nawalan ng WH. Oo. Tapos, yung binura ko pinabura ko na no choice ako kasi ano yung channel ko, hindi ako makakapag monetize. Kaya ganun nangyari. Kaya mahirap din pag ang isang monetize na tapos hindi pa monetize nag-mirror sila. Kawawa yung hindi pa monetize kasi magiging reuse content para sa kanya yun. Pag nag-apply siya dun matetrace ni Whitey yun. So, wag kayo guys, kung hindi pa kayo monetize, wag kayong papayag na mag-mirror kayo. Diba? Parang nakiki-ride ka yata, parang gano'n. Meron na akong narinig na gano'n na sinasabi nga nila na yung pwedeng magsama-sama pag monetize na lahat kayo. Oo, pwede 'yun. Pero pag hindi ka pa monetize, yun nga, maapektuhan yung mo. Meron na akong narinig kasi 'di ba nakipag-monetize ako sa ibang mga sa ibang ibang LS din pag minsan kung minsan na-discuss nga nila yun na na pag hindi ka pa monetize, wag ka munang makipag-collab kasi parang nakikipag-ride ka lang nakikiride ka. Ang masama nun, ikaw ang naapektuhan dahil channel mo yun Kaya ganyan din yung kay Kids, nangyayari kay Kids Rara ngayon kasi collab sila ni Jenny Rose. Nung magpapa-monetize na siya, meron siyang reuse content. Yun nga, sa collab. Kaya nga dapat, hanggat maaari, kung kaya nyo din lang na wag nang, magsari-sarili na lang talaga ng watch hour ng pagla-live talaga. Kasi, hindi maganda yun. Kasi makikita nila Halimbawa, napamonetize mo nga yung dalawa kayo nagsabay, tapos napamonetize yung isa, okay lang, walang problema. Pagdating naman dun sa isa, dun naman siya magkakaproblema. Kasi parehas kayo ng content. Siya ang mawawala ng kung nag-collab kayo. Kung sinong nauna sa inyo, okay. Mahirap din kasi yung pagka nakitaan ka ng reuse na hindi ka pa money. Pag nag-apply ka, nagkakaproblema. Yun yung tendency na hindi ka ma-approvean. Minsan. Yun. Oo. Ayun yun. Kaya yung kay Tirso din, ganyan. Ang dami niyang reuse content. Si Kids Rara, okay na ba? Hindi na siya ma-monetize. Hindi pa. Nabawasan lang siya ng bawasan na siya ng WH. Yun ang inaano. Kasi nagbura. Yun ang nagbura din siya. Nakitaan siya lang, 'di ba nakitaan siya ng reuse? Meron silang reuse talaga. Kasi minsan maraming nagkakaproblema sa nag-a-apply na ganyan na. Kasunod TV, hindi ko siya alam po. Ayun pa lang. Kasi minsan, pag naano ka ng ganyan, tapos sa-apply ka uli. Like yung kakilala namin, lahat linagyan ng reuse. Kahit yung lang niya, yung LS niya, hindi siya na-approvean. Diba? Talaga, reuse talaga. Pag reuse, wala talaga. Kaya sa mga hindi pa money guys, ang lagi namin gina-advise, upload nyo yung mga videos nyo, yung sa inyo. Huwag kayong gagamit sa iba. Kasi, okay lang sa mga money na yan sa money okay na yan. Pero sa hindi pa money kasi yan ang minsan ang tendency na magkakaproblema kayo sa pag-a-apply. Kaya kahit lang kayo, silent LS lang kayo, basta yung video nyo talaga yun ang gamitin nyo. Si Amon, binura niya yung million, 22 million niya. Tinanggal niya. Oo, kahit na kasi reuse content talaga yun, hindi niya content yun. Hindi ba ang laki ng views niya? Anong nangyari? Na money ba siya?
Hindi. Hindi, sa Na-reuse umpisa, content na. hindi siya monetize. Na ano siya, na reuse content siya. Ay na-strike pala. Strike. Strike yun, Tapos, strike. pwede siya mag-apply by December 10 daw. Tapos, sabi ko sa kanya, delete na lahat ng mga pwede niyang dapat i-delete kasi Yung, kasi, hindi siya ma-monetize. Yung bahay, okay lang kasi malaki yun ako eh. Pero yung views, walang problema kahit mawalan ka ng WH. Oo, kaya naman meron pa sa naman akin, yun. diba? Meron pa naman Basta yun. ngayon, mega shoutout ko. Ako si Zell Official. Sino to? at saka si Kasunog Mega Shara. Pero Apong Ay, sino Edward, to? kasi lumaki yung banana niya dahil sa mga ginagamit ng mga videos na hindi sa kanya, diba? Oo, totoo yun. Yes, tumaas yung banana niya. So, kahit binura mo yan, na-detect ka na ni Lolo, na-detect ka na, reject ka. Ay, sabihin mo, si MM. Si MM, uy, okay, yun na yung sinabi ko. O, example ko lang. Nahirapan siya sa kanyang WH, sa mga views niya. Gumamit siya ng yung mga sikat na mga nagti-TikTok. Lalaki ng views. 60K, 14K. Okay, ang bilis. Nung nag-apply siya, reuse content, binura niya. Kinuha niya uli yung WH niya. And then after that, nag-apply siya, wala. Lahat ng mga videos na tinira niya sa kanya lang, na hindi ginamit sa iba, hindi niya kinuha sa iba. Lahat linagyan ni Lolo ng reuse, lahat yun. Oo, dadamay niya lahat. Sabi ko yun, dinamay niya na lahat. Kaya hindi siya naging money. Nag-give up yung bata. Ang sabi ko sa kanya, iburay niya na lang yung channel na yan, magpanibago na lang. Kasi nakadetect na siya kay Lolo. Kahit anong gawin mo pa, talagang hindi ka ma-approvean. Hanggang sumuko siya, hindi na siya hindi na siya nag-YT. Hindi na siya nag-YT, nag-give up na. Giraffe, ano daw yung dilaw na triangle? Dilaw na triangle, di ba ano na yan? Ano lang yan? Hindi siya dispute. Parang ano siya, parang black lang sa ibang ano yan. Ibang, may ginawa, may kinanta ka o may, pwede mong ano yan? Ay, pwede bang i-mute? I-mute mo lang yung ano niya, kung marunong ka mag-mute. I-mute mo na lang yan. Yung mismong turo niya kung alin ang naging dilaw. Naka-point naman yung kung saan yung dilaw eh. Limited. Nakalagay. Limited kasi limited siya. Parang, minsan, parang, tawag ito. Kasi nangyari. Dispute. Hindi. Sa akin eh. Limited, no? Limited. Huwag mo siyang i-dispute. Oo, nakalagay yung limited. Wag mo i-dispute. i-dispute. Nakalagay. Pero ang gawin mo, delete mo na lang. Pag ganun, para sigurado. Pwede naman siguro ano yan. Pag dinilit mo nga po, Edward, pag dinilit mo, mawawala yung WH. Wala yung WH niya. Oo, Dispute, ano na lang kaya? Dispute mo na lang or mute mo na lang, hindi mabawala yung WH mo. Mute na lang. Talaga. Yan, dispute daw. Alam Hindi, niyo pa guys, i-mute na lang. I-mute. Para shape. ang ano pa niyan, yung pagka tinago mo pala yung yan mo, yung private mo, Private. Ganun yung din. mga ano mo, yung ano bang tawag doon? Hindi yung ano mo, yung mga strike mo, yung LS mo. LS mo. Ginawa ko yun kasi hindi ako kasi gusto ko makita yung puro short na lang. Alam mo talagang bawas pa talaga yung WH mo. Nabawasan talaga. Oo, mababawasan talaga, oo. Kahit i-private po, nakikita po yun. Iyak ako Nadidetect umiyak mo. ako kasi yung kalahati ng WH ko bagsak. No, dahil tinago ko siyang bigla. Tapos nung binalik ko siya, in a few, siguro isang araw, bumalik yung WH ko. Kasi naka-count na yun eh. Kapag hinide mo talaga siya, i-stop niya yung WH mo. Ayan. Meron mga reuse content, meron kayo, naku, alisin nyo na, naku. Kung gusto nyo magpa-monetize. Jopel, mega shout out. Hintay ka lang, Jopel, IMB ngayon. Kasi Jopel, nandiyan sa Ice Cream Boy. Ayun. Hindi ngayon, kasi anuin ko na lang si Apong Pogi. At saka kay Sir Dennis. Ayun. Jopel ha, binigyan ka daw ng 100 ni Apong Julie. Nasend na ni Apong Julie, no? Sa araw. Oo. Send na, at saka si Dennis. Na ano na ba? Na-receive na ba? Si Julie. Gilofer. Si Gilofer yan. 1K ka na. Kaya yung mga hindi pa 1K, yung hindi na. Sino ba yung nag-1K na dyan? Si Gilo. Ito si Gilo, si Gilos. Tapos si Jopel, yan si Ice Cream.
Si Jopel. Sino ba yung Yung ice nangangailangan? Ice cream boy. Yung nag Si Ice Cream Boy, si Kapayat, si Si ano, ice cream boy. si Nerva. talaga pa yan. Kapayat. Oh, Kapayat. Si Gilo, ano yung anong ano yung kasagsag sabi niya ata? Yung sinasabi niya. ano yung para sa'yo? Kapakpak. Sagsag. Ano ba yun? Pakpak. Kapakpak. Pakpak. Wala nga akong kape ha. Nagutom ako Oo. sa ano. Wala, sige. Tatang ulit. May kanya-kanyang pangalan. Si Ka Dennis naman, si Padjak. Yan. Wala. Dahil bite Siya, siya. nakalagay lang ang project eh. Oo. Ikaw, Panjuli. Dennis lang eh. Kaya Kailangan ang dami ko palang kapangalan sa YT. Mhm. Marami po. Ang dami. Baguhin niyo po, pwede niyo na. Apo Merry Chris. Makit na Ayoko po. na rin palitan yung pangalan ko. Alam mo, Ka Dennis, kung pumayag lang ako, yan, ang una kong nakilala sa YT si Julie Flores. Tapos, kasama niya si Edward, tapos sumunod si Renel. Kung naginig lang ako sa kanila, matagal na sana ako may channel. Money. Ano na, Monetize na. tagal ko na kasama yung mga yan. Ayaw lang niya. Ano lang ako dito, nagmamarites lang ako. Kaya gustong-gusto ko yung si Marites. Mas yung magmarites na lang. Ano, Apo? Oo. Taglit nga, kuha nga ako ng kape ko para magandang usapan natin. Nagugutom. Kumukulo na yung tiyan ko. Ayan. Late kasi itong host na to eh. Late mag-open. Late. Anong hindi pa niya daw na-receive? Alam niyo naman na Panjuli, di ba? Sino Anong hindi pa na-receive? Hindi pa na-receive, ha, Panjuli. Yung Wala. kay Jopel. Si Ice Cream Boy. Matanong nga. Follow up mga Panjuli. Baka sakaling ano siya. Ba't tina-receive? Tanong ko nga kung baka naman ikinarga lahat kay Dennis. Ilan ba si Dennis na last? 412 po ako kahapon. Kahapon. Tapos ngayon? Tapos may pumasok na 564. kaninang Oh, umaga 110. Ganyan. May 110. pumasok. Saglit, baka Tapos hindi Tapos yung iba, pa konti-konti na lang nung tanghali. Wait mo lang kasi kausap ko pa nga kanina, kasama ko pa nga. Wait mo lang hanggang bukas. Titingnan natin baka bukas pa, naka-delay. Baka na-traffic. Na-traffic lang. Ayan, magkakaroon ka pa naman kay sis Renel. Paliwanag ko lang guys. May 2 banana na pwedeng mapibili Busuglo. na 1 hour papatak. Papatak yung 1 hour papatak yun kung like 100 agad-agad na sa'yo. Oo. Pero naman yung mabagal. Pero different price kasi yun. Mas mahal yung mabilis. Mas mabagal yung medyo yung price niya. Kaya kung halimbawa napanalunan nyo yung binigay sa inyo na medyo mura yung bananang binili, mabagal po ang pagpunta na sa banana nyo. Kaya sa mga ganyan, maghintay po kayo ng konti, ganon. Yung yung kay Sir Dennis, mabilis lang eh, kahapon lang yun eh. Baka naman hindi mo napansin. Sabay lang yun eh. Parehas lang ng nun. Check mo nga mabuti kasi ilan na ba kahapon si Ice Cream? Saglit lang. Tingnan ko yung binasa mo sa akin yung link. Si Jopel. Si Jopel. Sino bang pinasa mong link? Saglit. Si Jopel. Baka naman, sino ba yung mga last? Yung pinasa mong link sa akin? Dali. Titignan ko kay Clams ko. Gilos, tsaka sinong Gilos? Ayan, si Gilos. Jealous Vlog. Jealous Vlog. Pinagpapapalit ko silang dalawa. Gilos, Jopel, yung parang Basta si Joper, si Kapayat. Yung Ice Cream Boy, si Kapayat. Saglit. Napunta yung kay Gilos kasi may pinasa ka kay Gilos sa akin na link, di ba?
Apong Edward. Si Chilos. Oh, si yun. Chilos. Hindi ba yun? Parang iba naman yata yung link na nakita ko. Ice cream yung pinasa ko, yung may ice cream Yes, si ice cream. Dati, hindi natin makita kung ilan yung dati. Alam mo, dati Apong Julie, maliit pa yung bahay niyan. Dati, nasa Oo, saglit lang. Kasi yung ipinasa ko doon mo makikita yung ano. gumagalaw na yun, pumapasok ang hinas ni Jimmy. Tingnan mo nga, Ano baka lang? umangat na siya. Parang nasa 50 Hindi lang yata si Kapayat dati. Oo. Dati. 147 siya kapon. Wala. ngayon? Parang di pumasok na Apong Julie. Nasa Meron na 151. yan. Kasi sabay sila eh. Sabay sila. Pumasok. Gumagalaw lang nung pumasok ako ay LS ni Mm-mm. Dimwell. Hindi ko kilala yung Dimwell vlog. Oo. Git lang ko lang ang kape Mag-expect kayo ng like, binigyan kayo ng 100. Huwag muna kayo mangisda para at least alam Oo. natin pumapasok. Guys, Oo. ganun ang gawin nyo Like pag halimbawa, signal ko na ano po namin i-start na ibigay yung banana. So wag muna kayo mangingisda. Para at least alam niyo kung pumapasok yung binigay namin. Mm-mm. Ganun. Hindi, sabihin mo na lang Apong Renel pag Apong Kapogi, ilalarga na yung kay Dennis tsaka kay Jope. Tapos sabihin ko na lang silang dalawa na wag sila munang magdikit. Okay lang mag-upload. Sarap magtambay kay Kapogi, libre yung mga WhatsApp tsaka Oo. bananas. Tapos bibigyan. Okay na Apong Puro libre. naman kahit makatulong. Hindi, okay lang yan. Basta nakakatulong kami, okay lang yan. Pag kayo naman, Yung napaka-very supportive ni Sir Dennis at saka ni yung sa kay Si Gila, pag malaki na yung mga channel nyo, kayo naman ang tutulong, di ba? Ganun lang yun. Basta lagaan nyo lang channel nyo guys Kapag sumikat kayo, sabihin nyo lang. Huwag niyo kaming kakalaman. Nandito na ako sa Japan. Nandito na ako sa sa US. Sabihin nyo lang Basta maraming salamat po Sa sa lahat. Tarlac. Sabi naman dito na ako sa Tarlac. Hindi ka pala nasa ibang bansa. Nasa Tarlac ka lang pala. Baka sa ibang mapunta Ma'am Julie. Sabi naman niya ng Gidoper. Basta hindi ko alam. Basta ako sininen ko lang yung link niya. Kaya Ma'am Julie. Basta lang kayo guys. Pero wag din kayong umasad sa mga sa mga bigay din. Siyempre, mas maganda rin yung may mga legit kayong mga kaibigan na nanonood sa video niyo kasi hindi naman lahat gaya ako, 'di ba? Meron akong si Apong Julie, meron siyang 10,000. Hindi lahat ng 10,000 is manonood sa vlog mo. Ganun. Kaya mas maganda talaga yung mga legit na talagang manonood din sa iyo. Mangisda rin kayo, 'di ba? Tama ba? Oo, tsaka diba? matuto kayong makipagkaibigan. O, di ba? Makipagkaibigan. Hindi lang yung pupunta kayo na mangisda lang kayo, baba lang kayo ng baba. Makipagkwentuhan sa mga nandyan, sa taas, ganyan, Totoo yun. Kala ko may kape Apong Julie, hindi yata may kape. May kape Apong Julie? Maka-stop you. Po natin yung kasabi. May kausap siguro yan. Oo, baka tinatanong na yung Nasaan na ba nandiyan pa ba si Bisayang Abalos at saka si Noy. Noy, nandiyan ka pa ba Noy? Kasi sabi ko, mag-stay ka lang. Sana sabay-sabay tayo ma-monetize Sir Edward Jopel. Ano sabay-sabay tayo ma-monetize? Monetize na ako Gilos. Pala si EPM nandiyan. Ano ba si EPM? Sige, pipin natin yan. Thumbs up na ako 100 EPM mechanic. Sir Edward, Yes. Apo. sa shoutout ko lang yung mga kasama kong bikers.
Geronimo sige, Bikers sige, ng sige. Malibay, Pasay. Shout out po sa inyong lahat. Yun lang po. Wala na po ba kayo sa Ayan. shoutout? Yan na. Yun lang. At saka yung mga Okay, nandyan sige, po sige, sa baba, shout out po. At Ayan sa lahat syempre, po ng mga hindi shout out hindi po sa nakakilala kay Boss James. lahat nating Ano pa po? subscribers. Mm. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe, shout out din po. Ayan. Okay guys, sa lahat po ng mga nandyan po sa baba, si Bisayang Abalos, wag ka maglala, Bisayang Abalos, nagdidikit pa ako habang nagkukwentuhan sila dito, nagdidikit daw. Okay, wag mo, basta dikitan mo lang yung mga nakapin. Ayan sila, Apon Julie Flores, Francis Del Santos, si Dennis Vlog. Nakapin lahat ng bahay nyo guys, lahat kayong mga nandyan. Si Gilos, nandyan si Gilos, si EPM sa from Japan. Ayan, bro, salamat Sino pa ba? Si Bisayang Abalos, wag ka mag-alala, Bisayang Abalos didikit din na kami sa'yo, okay? Ano pa ba? Ayun, yun lamang guys Basta ano lang kayo, stay lang kayo dyan. Ayan, shoutout sa ating 6 na milyon na tao dyan sa baba. Salamat po sa mga nandyan. Okay po, idol. Wait mo lang, Bisayang Abalos magdidikit ako sa'yo, okay? Okay, sige. Meron po. Ako naman yung gagawang kape. Sapit lang Apong Julia Coronel at saka Boss Dennis. Apong Sige po, sige. Okay, sige lang. Pupunta ako kay Bisayang Abalos Ito yung main niya, di ba? Go to channel na lang ako. 310 yung banana niya. Bisaya, 310 ba yung banana mo? Saan nakuanap ng MacLord Pogi, mega shoutout. Dumidikit din ako kay Bisaya. 310 pa lang yung banana niya, no? Hapong Edson. Wah, 310. Nagdikit na ako ng 2 sa kanya. Hello po, MacLord. Andito ako sa Isreb Sinigang. Bisayang Abalos, yung sa akin, wag mo nang balikan si Dreamer, si Alone, si Illusion, si Wantamad, si Bogart. Wag mo nang balikan ng mga yon. Inukin mo yung mga alagad mo naman, Apo. Bayan mo. Marami pa yon. Marami pa na hindi alam. Ano lang ako, border ako ni Kapogi. Dito ako nakatira kay Kapogi. Okay. Di na ako magbabakas Bibigyan kita ng 5. Anong pangalan nito? Si Bisaya. Nawala si Apong Edward. Nangyari. Kukuha daw po ng kape. Gumawa ng kape. Pero nawala siya. Nalawbat. Nag-hang daw po. So, 314 na siya. So, 315 ito. Pangalawa to. Nakailan ka na, Apong Dreamer? Nakamute. Apong Dreamer.
So, 316. To, pan 316. Ano na ako ng tigwa 1 minute? 1 minute. Oh, nasaan yung may-ari ng bahay? Nalaglag. Angel Labasan. Kausap ko si Kuya Al Sanchez. Nanonood daw sila ng pinakita niya sa akin yung concert ni ano ba yan? Sino nag-concert? May concert yung recording, yung sikat na singer. Sa UK siya, sa London. Dito siya nag-concert? May concert doon. Manonood daw siya ng concert ng Wow, hindi ko alam. ni Bon Jovi yata yun. Bon Ewan ko Jovi. sino. At saka si James Taylor. James Taylor. Dennis Vlog. Si Dennis Vlog. Ilang taong nyo, yung white nyo? Ilang... Apong mananakbagya. Apong pogi. Kapit ka mo. Kaya ka bibitaw. Huwag kang bibitaw. Bakit di ba sabi ko kukuha ko ng kape? Hindi ako nakakuha ng kape. May tumawag sa akin. O ba yan? Ang lit kukuha akong kape. Nahulog si Kapogi. Nalalaglag yung may hari. Oh. May hari. Nanguhuli siya ng bibi. Oo. Sabi niyo po kasi sa gabi uli nung magnakaw. Oo. Dennis, anong racket mo? Chef ka ba? Matanong ko lang. Hindi po. Dati pong ako, secretary sa law office. Kaya lang nung nag-pandemic, nag-close kami sa Makati. So, para legal Opo. Wag nang opo. Hindi, parehas lang tayo. Ako clerk lang ako rito. Sa ngayon po nandito ako sa bahay ng boss ko. Sa Las Piñas. Still working pa rin po kayo sa kanya? Nag-work pa rin opo. kayo? Wait mo po, maghang po mo. Mag-ang. Saglit mo gawa kape. Ayan, sa lahat po ng mga nandyan guys, nakapin po lahat ang bahay nyo guys, basta lahat po kayo para, ayan, sino ba yung mga nandyan? Si Ricky Navy, shoutout, si Bisayang Abalos. Hello po, Sir Ricky. Wait muna guys. Alright, see you. Oo, bigatin si Sir Dennis. Kaya kami, ayan. Para legal pala siya. Oo. Sa ngayon po, taga Pamalengke. So, ayan, Bisaya na lang. Ayan, Apo, gawin mo na ng 320. Wala na ako. Apo, Ngetson, meron ka pa ba? Kanino? Kay? 319. Kay Bisaya. Teka. 319 na siya. Isa pa. Para mag-20 siya. 320. Di na ako nagbakas Bisaya Bisayang Abalos ba yun? Bisaya. 320 na siya malago. 321. Okay, 320 na. Okay. O plus 1.
Sige, Joker, good night, good night. Tulog na. Yung ano ka, Dennis, yung sinasabi ko sa iyo sa Tarlac, yung magandang puntahan yung monasteryo sa Tarlac. Maraming pumapadyak papanik doon eh. Opo, nakikita ko nga kay Sir Edward yun eh. Oo, maganda yung ano ron, maganda yung scenery. Layo lang. Oo, malayo lang. Dapat doon marami kang kasama. Opo. Ano, ang alam ko yung ano doon overlooking na yung Zambales doon eh. Medyo malapit-lapit na. Oo, yung doon sa baba. Parang Zambales na siya. Kasi bundok. Kasi yung Zambales sa amin, Tarlac, pag dumaan ka dun sa tinatawag nila na backdoor, parang within an hour yata, abot ka na ng Zambales ngayon eh. Bayak right. Marami na kasing daan na pong yung mga Oo, expressway. dami na. Mapapabilis na. Mapapabilis na. Tsaka panay expressway. Mabilis. Sa dami ba naman na binili ng mga yung ano ba yun? Gagawing expressway. Yung mga bukid-bukid. Wala na tayong bukid. Wala na. Ako nga dati yung yung bumibiyahe ako sa Pasita. 5 oras ang biyahe ko noon eh. That was 1992. Tarlac, Pasita, Laguna. Pero nagko-commute lang. Pero ngayon from Tarlac sa Pasita, parang nakukuha na nila ng 3 oras daw. Ang bilis. May sariling sasakyan ha. Mabilis na yung biyahe rin. Kaso matraffic matraffic dyan sa Pilipinas. Malaki yung bahay ni Mr. Kasunog. Nanonood po ako sa short video nyo. Ayan. Pang 6, pang 7 Kasunog. Parang kilala ko na si Kasunog. Dali lang. Hindi lang magbabawa sa short video mo. Kasunog, kilala ko na si Kasunog. Yummy Toy. Kasunog. Ano nangyari sa Ano nangyari sa'yo? Ba't nalalaglag ka? Ayan siya. Sige po, Sir Kasunog. Ano yan, singer yan. Asawa niya yung may taga-Tarlac din, asawa niya. Si Yami to, i-shout out sa'yo, Yami to. Team Under sila eh. Kasama niya si Si, ano pangalan ito? Ano si pangalan na pong Julius, yung singer na Pamadaling Araw. Pero Pilipinas siya. Si Juan Alberto. Si Juan. Vocal. Shout out sa'yo, Simpleng Buhay. Shout out sa'yo, Simpleng Buhay channel. Si kagrupo niya, si Alberto. Oo. Nandito yan. Nandito yan. Nandun niya kay Mandy kahapon sa Nunga. Kain tayo. May merienda ako. Nakay Kasunog ako. Sige, akong Julie. Kape ako. Magpapaling sa akin tanong. Wait lang nga, Bisayang Abalaw sa magdidikit ako. Tsaka si Simpleng Buhay, maliit pa yung bahay nito. Nasa 300 pa lang yun. Si 270. Simpleng Buhay, baba mo yung bahay mo, Simpleng Buhay. Yami to, ikanta. Masa kaya, kayo kanya, mag-live kami nga pong Edward. Ayan. Kimbaleno. Practice lang kayong studio na. Next. Kita ka pa. Kaya pa kayong studio mo. Oo, sige, no problem. Anong food? Sabi naman Bisaya. Ay, ito, mga singer dito. Si Apon Julie, singer to. Si Renel Santos, singer dito. Apon Julie. Singer lang. Renel. Hindi. Singer Siyempre, lang. singer ka. Dreamer, MLS. Oo, sabi niya. Oo, may mga singer dito. Baka may sample ka pa, Apon Julie. Pangal, kumusta? Sa Friday Jack.
Saglit lang po, ha? Si Kong Al, shout out. May sample ako. Kaya simple Gutom si Apon Julie. Ako kay ano ba yun? Oo, Kay sa dikit ko na rin si Bisayang Abulas. Thank you po. Mm-mm. Simple. Kasi Yung hindi mga ako maliliit na nagbabakas. bahay, nagsaluhan natin ha. Balikan nyo na lang ako, hindi na ako nagbabakas. Nagutom naman si Jo. Ano lang to, tinapay lang ng Frances yung. Ako popcorn, naubos ko na yung isang lalagyan. Eto, oh. Tinapay na Yung po ganyan. ay ipin natin si Simpleng Buhay. Ano ba Simpleng Buhay? Okay. Tignan mo na lang yung thumbs up dun sa bago mong Paano short ba natin? video. Ano pa sunog. Gilo Fair. Doon ako nagbabaka. Kung pero masarap yung ice Hindi na cream. nagpupunta sa yun eh. Hindi ko na nakikita. Sino? Si Annabel. Si Ah, oo. kaibigan na Annabel. Si Annabelle Vlog. Kaibigan Annabelle Vlog, hindi ko na nakikita. Oh, pero nag-upload siya eh. Nag-ano ko dun sa upload niya eh. Hindi na nakikita. Baka busy na po. Busy na siguro sa channel niya. Pumapalawot sila. Punapalawot? Oo. Ah, naglalakbay. Baguio Boy! Ayan si Baguio. Always Isda. nandiyan si Baguio Boy. Ayan si Baguio Boy. Ah, yung isda? Hello, Baggy Ay, yung isda. Ay, Boy. delikado din yun. Mag-deliver lang Karetang Resort. Ano sila sa, alam ko yung lugar nun. Sa Palawan si Annabel eh. Sa Palawan. Kasunog na dito ako sa sa chicken wings with gravy. Sarap nito. Kasunog. Ako doon sa Sige mga yan, kalapati sige, niya. kasunog. Si Kasunog, Baguio Boy. Sipol ning arayat karin kamandilo. Akit may karin ng Chanda Makaltoya. Nanita? At yung drawing. Ichanda. May drawing eh. Itong Pero ano si Dennis Vlog, si Boss Dennis Vlog, kapag nasali siya dito, matutunan rin kapangpangan ni si Boss Dennis. Bisaya ano ka na? 321 Apong Edson. Wow. Yeah. Kiti-kiti na. Bisayang Abalos. Idol Julie 321. Manyaman itang foods mo na. Hindi na ako nagbakas Baba ko na lang yung bahay ko. Uwa Bisayang Abalos. Anong gusto mong foods? Kapil na akong Renan. Yung bahay kubo ko po, ayan. Pwede nyo pong dikitan din. Basta nakapil na lahat guys. Ayan, nakalagay po yung pangalan nila dyan. Hanapin niyo po si Renel Santos, si Julie Flores France. Ayan, nandiyan na po lahat sa nakapil. Ayun, binababa din ni Nightbot na kusa na binababa. Okay? Baguio Boy. Gusto ko makita si Baguio. Puro ano lang siya eh. Puro, ang tawag doon. Ganyan siya. Masarap. Baguio Boy, baka naman makapunta kami sa Baguio, nitong December. Oo, okay lang Magkita daw tayo. ako Julie. Okay daw sa kanya. Sa kanya daw na lahat yung yung bahay. Tsaka kape, di ba? Ka pa. Yun ang sabi. Ganun ba? Sabi ni Baguio Boy. Tsaka Yan, isasara ito, ni Baguio sige, Boy sige, yung tingnan mo Sisyon nga Road para walang traffic. Pwede po yun. Balalo, Bisaya, yang Labanos. Nenong Bisayang Labanos? Ay, si ano pala to? Yung si sa taas. RDE. Si Bisayang Abalos. Kaibigan niya na to. Hindi kaibigan ni Kilay F Vlog. Kaibigan niya to. Kilala ko to. Salamat RDG. Ano natin yun? Bye. Sige. Weekend ko na din. Masarap yung Labanos. O ginigisa ko yun na may sardinas. Oo. Yes. Sarap no, no? Tapos piniritong tilapia or kahit anong fish. Bangus, no? Pritong galunggong. Masarap doon. Galunggong. Oo, galunggong. Yung hindi matinis. Wow, yung sabi ni sabi. Tami to. Nakapin ka na. Dinitin ko na yung bahay. Ako favorite ko Okay? yung ginisang Labanos talaga. Ginisang Labanos. Ano yun? May kamatis. Apon Julie. Pwede, Masarap din may pwede. kamatis, diba? Yan, sardinas. Masarap din yun. Oo, Tapos, pwede. Ayun, si Boss Tinapa. Gino, sarap din siya. Mahilig magluto yan si Boss Gino. Tinapa, masarap tinapa.
Kaya si Rinel, nung umuwi siya, parang tumaba siya ng konti noon eh. Umuwi siya. Puro kain. Pero hindi na tababa. Pumayat na rin siya. Dito naman, kain naman kasi mapaka-light naman kasi ng mga pagkain sa Europe. Mga salad-salad lang, pasta. Hindi, ganun. depende na nga po, pag di daming tumataba kasi dun sa mga pagkain, diba? Sa bagay. Bago Hindi, puro kain kasi doon. Hindi, walang kontrol. Sa atin kasi, ilang beses silang kumain. Before sila mag-breakfast, kakape sila, may pandesal. Tapos breakfast. Before breakfast, magme-merienda. Ay, before mag-lunch, merienda na naman. Merienda Tapos na naman, no? Tapos, before mag-dinner, magme-merienda. Merienda na naman. Tapos, midnight snack. O, di ba? Doon sa midnight snack tayo kasi napupuyat ako lagi. Midnight snack. Oh. Kita mo, gising lahat ng mga tao sa bahay. Ba, sabi ko gano'n, ba't gising kayo lahat? May midnight snack kami. Ala po, taragis ka akong gumanon ako. Ang dami ka akong, isang kalderong kanin ang niluluto nyo araw-araw. Kanin pa ka mo midnight snack nila. Oo. Yung merienda Ano nila. tawag ito? RDG Hood? Kapagpaan ka ba? RDG Hood? Alam ko, Tagalog eh. Kay Pinay F. Si Yami Toy. Ba't marunong siyang kapagpaan? Oh, Daka siya Labanos. Si RDG Hood. Kilala ko Si yun. Yami Eh, Pangan? Ang pangan siya, no? Kilala ko. Masanting niya. Kasi, RD Hood. Pangpahang ka ba? Bagyo Boy, welcome Ayan po yung ang bundok dito sa arayat, ating oh. mga Tingnan nyo. Bagyo Boy. May problema ang bundok arayat na yan. Ano nangyari? Titikit muna tayo habang Parang may tendency daw na guguho yung mga bato sa lupa. Di ba Apo yan? Dati siyang bulkan yan, di ba? Namatay lang. Dating bulkan Hindi ko yan. alam. Bulkan dati Istorya yan. niyan? Oo, Bulkan dating ba? bulkan. Oo. Kaya yung kahit ang dormant, parang yung pinatubo. Oo, kaya nga yan. Oo. Kasi Opo, pwede siyang ano. Oo, tendency mo. Oo, pero sana wag kasi Ulit muna marami talagang ano. Ay, ang buong Luzon damay dyan, buong Luzon. Kasi, ang lalabas dyan, bato at saka tubig. Siyempre, yung tubig na yun, lalabas yung tubig, magiging buhangin na yun. Parang yung di ba, Che, yung pinatubo. Imagine mo, Sambales, maabot ng Tarlac. Totoo. Layo. Diyan, kinarinig, naapektuhan kayo ron na malago. Todo kami naapektuhan. Bukid, Oo. yung mga kalapit baryo namin talagang sold out. Talagang natabunan talaga ng lahar. Oo. Yung sa amin, dumaan yung lahar sa amin. Siguro mga wala man 1 kilometer sa baryo namin. Sa siya, dumaan siya sa mga bukid. Yan, nasira yung bukid noon, yung natabunan yung mga bukid noon. Puro lahar. So siguro mga ilang years bago nila naayos nung after nung May tinatanong si Kuyang Al, ano daw ang isdang sikat? Madaming vulkan para. Sabi Alam niyo ba kung anong isdang sikat? Lapu-lapu. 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 Starfish. Starfish. Hindi, palagay ko, palaisipan na naman yan. Hindi Palaisipan starfish. niya. Diba star? Starfish. Mary Jean Mega. Ano? Hindi ko alam. Banana. Banana daw. Banana sa bagay, diba? Norgit 22 channel, nag-shoutout po. Ayan, baka walang jacket. Tama ba ako? Ay, titikit ako sa inyo guys ha, sa mga nandyan habang nagkukwentuhan sila sa taas. Maya-maya po ay kakanta na po. Magdidikit din ako. Ayan, habang nasisipaya po, ayan, medyo malaki na yung Tapos ganun simpleng buhay. bibig. Punong-puno po ng laman. Si Apon. Ang lang. Si simpleng buhay, tapos na ako sa kanya. Si Usulog, Si simpleng buhay. si Usloglo. Si Turkish. Simpleng buhay. At 276 siya. Ilan Punta muna ako kay Norgin. 24 Alam, pa. maano pa lang yung bayan niya, nasa 397. Sige, pag-graduate ka namin ng 400, dagdagan pa natin. Hindi. 398 Buhay, na. siya? 276. Si? Norgin. Simple, buhay. O, 24 Oo. minutes.
Wala kang ano yan, lagi Mga pumunta sa akin yan. Tsaka 300. Pinoy Vlog, Oy, titikita ko kayo, ha? 398. Ito, 398 na siya. Si Norgen 22. No, Gen 22. Bibigyan kita ng 3, ha? 3. Yan. 399 siya. Bibigyan ko rin na 3. Norgen. Kung tinapang isda, si Kat. Sabi niya, tinapang isda, si Kat. Noy, wait mo lang sa'yo, Noy, ha? Tsaka si Bisaya. Wait mo lang. Simpleng buhay, hindi ako mag-iwan ng bakas. Nandito ako sa short video mo. Si Simpleng Buhay, 277 pa lang The siya. friend, ayan. Their friend. Basta ano lang kayo, mag-iwan kayo ng baka sa mga dinitikitan nyo guys, ha? Kasi para, halimbawa, si Simpleng Buhay, dikit na kita from Noy Vlog. Kasi para makita nyo na lang na dumikit kayo, yung mga ninyo. Pero yung iba kasi, si Apo Ronel, si Apong Julie, siyempre may mga ninja din yung mga yan, kaya nagtitigil din sila kahit pa paano, makatulong sa inyo. Okay? Hindi ako mag-iwan ng bakas. Kay Simply ako. Ayan. Pangalawa na itong dikit kay Simply. Wait lang ah. Yan. Dikitan ko muna to bago ako kumanta. Si ano ako kay Norris Jen ba yun? Ano? Kay Osloglo, meron akong 3. Norgen. Norgen, pangalawa. O yun, may 400 ka na, Ano mampas pa? Dali na lang to. Kay Simply ako. Pangatlo na to. Wait lang. Road to ano rin siya. Road to 300. Simple ako. Pero marami pang kulang 24. Simpleng buhay ba o simple ako? Ay, Simpleng buhay. simpleng buhay. Ilan na ba siya? Kanina ano siya 278. 276 ba siya kanina? Oo. Pangatlo na to. Bigay ko sa kanya. Yan. Yes, habang hindi kayo ay pa si Norgen, Pansit Canton ba to? Okay. Para hindi tayo mainip. Kakantahan ko kayo. Para malakas silang magdikit. Ay. Para makapit yung dikit nyo, ha? Sige. Habang didikitan. Ani Hilator. Ayan. Kailan na ba daw Ani si Noy? 1K na daw? Pa 1K? Ilan ba si Noy? Si Noy, ano na siya, 927. Si Noy. Oo, andito. Boracay 1,000 siya. Boracay Cemetery. Later, may shoutout po. Ayan. Sabi mo kung Julie, kung ready na ka na. Ayan, Angel of Labason, shoutout. Ayan, Bagyo pang po. 100 Ayan, mag-tweet lang po kayo dyan, ha? Okay, sige. Shoutout mo muna sila. Okay, shoutout po sa ating 15 million in the house at yung mga iba po na nakimarites. Maraming salamat po sa mga nandyan at sa mga pumasok. Ay mamaya po, abangan po natin kakanta si Marites kung kakanta po si Marites. Kakanta po ba si Marites sa ating Julie? Lobat siya. Hello ba si Marites? Okay. Ayan, didikit po si si Alone. Magdidikit po yan si Agong Alone tsaka Renel Santos. Ayan. Yung po mga pangalan po na naka-yellow po ay totoong pangalan po nila yan sa YT, okay? Si Dennis Vlog tambay po lang. ay road to 600 habang magtatambay. Sino ba yung mga road dyan? Road 400, 300. Sabihin nyo lang po kung kulang na lang po 5, Road to 4, 10. 300. Sabihin nyo lang po. Pero kung 5, kulang pa ng 50, hindi po namin kaya yan. Hanggang ano lang po, mga 15, 20 kaya.
Wag lang Hanggang po 15 lang, para- hanggang Pwede, 20. Pwede pa yung 20. Kaya naman yung tatlo 20 lang sa- muna ang dikit kasi sa isang tao para ano. Kuya Dennis, mag-ano ka na rin ha, magdikitan ka na rin sa kanila dyan sa baba. Opo, Tas nakaisimpleng buhay ako. Oo. Mag-ano Balikan, ako ng tatlo. balikan niyo po si Kuya Dennis ha, para po kalembangin niyo po please. Kuya Okay Dennis po, vlog. yan. Oo. To ano na Supportive yung siya, pag-support. 9:30 Pero ka Gina, na. huwag mo. Titigit din ako sa'yo. Annihilator. Ayan. Okay. Mute na ako. Nandito na ako kay Ready na Noy. siya, Julie. Pangalawang dikit Sige, ito. sige, kakanta muna ako ng mga soft music para Mute lang ako. mapansin. Okay. Masarap kumanta. Ayan, premiere. Inseparable. That's how we always be, inseparable. Just you and me, it's so wonderful to know you always be around me. Incredible. What you are to me, incredible. You bring out of me with your start of inseparable. Yes, we are. We're like a flowers to the tree, like a birds in the melody of love. Just the way we could create come to walls we can make us loyalty. It's inseparable. That's how it is, inseparable. For the rest of the years, it's so wonderful. Inseparable, yes, be around. Bisayang Abalos, ayan. Maraming salamat po. Request po. Ano yung request? Two lovely flowers. Two lovely flowers talaga. Kay ano yan Kay Eddie Peregrina. Try natin Try ko pala. Two lovely flowers. O diba? Hello, tao po. Eddie Peregrina. Yes. Titigit kami natin dito na Sana makuha ko Para sa inyo. Two lovely flowers. One is red, the other's white. Wondering what the other will say. Should I pick one to stay? Forget heart I have. I don't know which the other two is bad. I'd rather had and a broken heart than to see the good one serve.
two lovely flowers. I don't know which one to choose. Two lovely flowers surround my heart with little fears. Two lovely flowers. One is red and the other's white. Wondering what the other will say. Should I pick one to stay? Two lovely flowers. I don't know which one to choose. Two lovely flowers surround my heart with fears. Two lovely flowers. One is red, the other's white. Wondering what the other will say. Should I pick one day? Ay, yung two lovely flowers. Ayan. Yung two lovely flowers na yan is awitin ni ano yan, Eddie Peregrina. Ayan, mga awitin ni Eddie Peregrina yan. Yung malilimutan aking mahal. Ganun mga kanta ni Eddie Peregrina yan. Ayan, Sa kanya ba yun natin, Julie, yung kanta na yan? Hello, my friend! Aquamarine. Shout out sa Aquamarine. Aquamarine. Yes, from Japan. Hello, Happy Julie. Aquamarine. Anong- Marin-chan. Yes, mga ano, may sabihin ng ano, sa magandang gabi. Ay, umaga na pala. Arigato gozaimasu. Tama ba? Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Arigato. Iniibig kita. Oh. Iniibig kita. Guys, huwag niyo pong kakalimutan na pakitikitan po si Juliet Flores Fran, si Dennis Vlog, Rinel Santos. Pero si Alone at saka Dreamer guys, wag yun na po. Nagdidikit po sila guys, okay? Ano po yan, supportive lang po, okay? Siya po Si yung Kuya Dennis po. kulay dito. Yes, si Dennis po, mali pa po yung bahan niyo guys. Please, panak po ha. Ruel Cortez ito. Okay, mute na ako po ulit. Okay, Ruel Cortez ito, madugong laban. Panahon ni Mad, mga panahon na ano, mga Ruel Cortez, gano'n. Eto na po. Iniibig kita. Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw ba ang aakit sa puso ko? Kaya ngayon laging gulong-gulong sa puso at isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis lihim ng pag-ibig ko? Pwede po kayong sumali. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. My love, shout out Dorjen. Ayan. Thank
you so much. Ayan, magdikitan po kayo dyan. Merry Quiz, Baguio Boy! Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yun po ang nais kong malaman. Ikaw at ako, host. Ikaw at ako. Uy, ayan yung dinidikit daw kay ano yan. Kay ano ba yung pangalan nun? Si Noji? Ayan. Shoutout po natin yung mga bago. Si Jillian, shoutout po Jillian, bagong pasok. Si Nadia, Texas Channel. Ito, ibang lahi ito. Mega shoutout sa'yo, my friend. Nadia, Texas Channel. Mega shoutout sa'yo, my friend. From India, Tato, India siya. Sino pa ba yung mga bagong pasok dyan? Si Aquamarine, okay? Sino ba? Pwede po bang sumali dito? Anong klaseng sali? Jillian, anong klaseng sali? Magdikitan? Pwede. Kung gusto nyo pong umakyat, pwede rin po. Para mag-share po kayo ng talent nyo, pwede rin. At sino ba yung mga nandyan? Alas lahat naman, mga pa rin. Okay? Huwag niyo pong kakalimutan na pakidikitan po yung aking mga co-host. Si Julie Flores Fran, si Renel Santos, at Dennis Vlog. Si Alone guys, huwag nyo na pong tikitan kasi support ko. Pero yung pong mga sending support from Popogi, huwag nyo na pong babalikan na. Ako po yun guys. Okay, huwag nyo na pong babalikan yun. Mga alagad ko po yun. Okay, back to yung mga co-host. Angel of Labasan dahil sa'yo. Okay? Ayun. May sasabihin Dahil po ba kayo, sa kanya mga lahat, hindi na ako nagbakas. More than one ang binigay ko. Ayan, 5 ata yun kay 4 yung basta hindi na ako nagbakas. Okay. Request daw, ikaw at ako daw. Tigit Ayan, lang kayo, ha? Noy Vlog. Alam mo ba yun, Apon Julie? Hindi ko siya kabisado, Noy. pero Moira yun, ha? Alam mo naman ako, hindi ako pang Moira. Pang Mura ako. Mura. Baka kalalabasan nito, Mura, hindi Moira. Ayan. Okay. Try ko lang po, Sana mabigyan ko ng katarungan, ha? Taas nito. Sabi nila, parang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin, ay hindi na maikukubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandiyan ka na, di pa paliwanag ang nadarama.
Pasensya na po ngayon ko lang kinanta to, ha? Namalag pa naman ako, wala akong panseto. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ikaw ay unawain at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong mga mata, dudulot sa pag-ibig natin na magnatagan. Halika rito. At ngayon, nariyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di maaasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Noy Vlogs, pasensya ka na. Next time, ayusin ko. Thank you, Bisaya Abalos. Angel of Labaso. Labaso na yan. At ngayon, nandito na, palaging hawakan yung mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka mula noon hanggang ngayon. Hanggang dulo, ikaw ako. Nakaraos. Sinsya na po. Ngayon ko lang kinanta yan, di ba, kuya? Ay, di ba? Di ba? Ngayon ko lang kinanta yan. Sorry po, ah. Malat pa naman ako. First time niya kinanta niya ni Apon Julie yung Ikaw at Ako, ha. Pero binigyan niya pa rin yung best niya, guys, sa Ikaw at Ako. Ayan. Siyempre, guys, huwag niyo pong kakalimutan. Pakisubscribe din po ang bahay po ni Julie Flores Franz. Kahit malaki yung bahay niya, guys, magdidikit pa rin niya si Apon Julie. Opo. And Renel Santos, okay po. At saka si Dennis Vlog. Please po, pakisubscribe niyo man si Dennis Vlog. Kasi mali pa lang yung bahay ni Dennis Vlog, guys. Dennis Okay. Vlog po. Unahin po Nadia, muna Texas. natin. Ayan. Ano? Renel. Ano po ron, Julie? Relate ako sa kanta. Iniwan lang ako. Ay, iniwan ka, Noy. Patay tayo dyan, Noy. Ay, Ayun. grabe Oo, naman ayan. yan. Iwan Uy. yan. Isa sa lang tamtak. Ayan. Dito lang ako sa Salamat sa aming mga ni video, Silent LS ni Norigen na yan. Norigen. Ay, sa Wala akong 27, Norigen. Ano? Si pangalito, si Jidan. Dito na ako. Kuya Dennis, bibigyan partang ng ng akin to, kasi yung napasok sa'yo kahapon. Pero pahingayin mo muna, wag muna nating bigyan pa kita ng 10, may 10 pa ako dito kasi ilalabas ko na yung mga sangre. May mga sangre ko. Oo. At saka hindi lang May ako mga Julie, sangre nalito na daw si Apong Juan, nalito na daw sa Rakadikit. Hindi daw na ko sino yung dito niya. Nalito na daw siya. Kay Norigen ako ngayon. Kinorigen na yan. Agoy, Noy Sige, pala Apong naiwan Julie, ka, palabas mo na ba? Noy. Papalabas mo na ba? Sino single dyan? Ay, si Noy Vlog. Sino daw single dyan? Ay, naku, pasensya ka na, double lock. Ayan si Edward. Single yan. Si Renel, hindi na single yan si Apong. Baka may gwardiya dyan, pakaligan tayo dyan. Ay, Ayan.
Siyempre, may nagbibideo siya. Ayan, Noy. Pag Ako single ako paminsan-minsan. Oo. Ano Single ako pag walang bantay, guys. Andyan na siya. Ayan, bigla susulpot na naman yan. Magmamagician na naman yan. Pagka walang bantay, single po ako. Ayan. Bigla may lumitaw. Sino po si host, meron pong ano yan, may age bracket, kailangan 40 years old pataas. Ay, Ay. pa daw. Ay, Ito daw ni host na may 40 pa daw. ayaw niya po yung ayaw niya po yung pababa. Gusto niya pataas. Meron na naman akong gustong imarites sa inyo kanina. May gustong imarites sa inyo. Kanina. Nasa live ako kanina tapos nandun silang dalawa. Hindi lumalabas yung isa kasi nandun yung isa. Nag-iisnaban? Nag-iisnaban. Yan, apong Malago at apong Julie. Balambalo ko rin. O, di ba? Hindi, yung isa, ando, nauna na. Tapos, ay, nauna na pala to, yung isa, ito. Tapos, sumulpot yung isa. Tapos, lumayas yung ito. Tapos, nag-stay yung isa na, nagbubisitan talaga sila. Nag-stay talaga, tapos hindi na pumasok ito. Ando na talaga. 4 lang naman yung mga tao. 3 yung nagchichikahan. 4 kami nagmamaritesan lang kami doon. Hindi ko nga naipasa yung link eh. Di ba, kikita nyo. Parang Tapos, hindi ba yung ano yan, yung pumunta din kay Badet yan? yung... Dalawa. Oo. Yan. Pumunta Diba, yan. umalis Yan. na yung isa kasi may mga sinabi yung isa na medyo Oo. yun. Oo. Alam mo na yun. Tapos yun. Tapos andun yung isa. Pero nakikinig na yung isa niyan. Andyan lang yan. Andyan lang yan na yung isa. Andyan lang yan. Ito nagtawa ngayon Hello. sa baba. Akala niyo nakakarinig ko yan. Tsaka alam nyo. Talagang mga kayo ha. Naija Texas channel. Please drop your link, okay? Jillian Costelas Danforth. Ayan. Jillian, nakit ka ba Jillian? Sabihin mo lang ha. Jillian, halika Kung dito. makiki-join Gusto ka, mo. Sabihin mo lang ha. Sabihin nyo lang po kung gusto nyo makikanta, makika-join para ganda naman ang boses ni host sa Binoy Vlog. Ayan. Agoy. Simpleng buhay. Maganda po talaga ang boses ni host. Maganda po yan. Si Edward Laksina. Kaya pong Edward, hindi ako pasado sa kanya. May edad ako sa kanya. Ayan. Pasado nga yan. Hindi ako pasado sa kanya. Oo, iniiba na yung usapan eh. Iniiba na naman yung usapan. Piniiba kasi. Ano guys, Para ito si po host yung eh. age limit 25 to 32, 33. Okay yan po, okay na po yan. 25 to 33. Sa kompleto 25 to po, 33. SSS. Meron po kayong Corinado. Ano yun, Edward? 25-33, ano yun? Waistline? Waistline. Ano ba po? Ano yan? Ano yan sa age limit yan sa gusto ko. Liwanagin mo. Baka merong ano. So, hindi na ako Baka sa may- plus sa'yo, Apong Edward. 40 plus na ako. Ayan. Actually, pag pumayag si Edward, kumpleto na yung ano yan eh. Marami ng ninong at ninang yan. Meron pang siyang ring bearer. Ang problema lang niya, yung bride ang wala. Walang bride. Pati si Boss Dance, kukunin ko ninong yan. Lahat. Kukunin ko ninong. Tingnan natin. Kailan kaya yan? Edward, narinig kita noon, parang wala ako noon. Isa sa kategory mo na gusto mo sa babae. Ayan. Medyo kawig ko. At saka sino pa yung sinabihan mo na isa din? Na medyo kawig. Annabelle ba yun? Si Annabelle. Ay, Kawig ni ano? Yung may salamin ba? Oo, si ano ba yun? Yung pinupuntahan niya akong alone. Yung tinatambayan niya. Awan tamad. Oo. Oo, nahuli ko siya doon. Nagbumulachi siya doon. Sino? Si pangalan niya, magaling kumanta po Julian. Si pangalan nito. Kakanta rin yun. Si Abigail. Abigail, oo. Si Abigail. Nakakalimutan mo pa yung pangalan na. Abigail. Ay, si Abigail. Alam mo naman. Ayun na, kakanta na si Apon Julie. Norwegian na, may request. Beautiful Sunday daw. Sige. Beautiful Sunday kahit Biyernes po tayo. Sabado pa lang ngayon. Pero Beautiful Sunday may request po. Ayan, para masaya tayo. Ayan. Okay. Paano kaya tatranslate?
Yes. Happy Sunday. Sunday morning, up in the dark. I'll take walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. I got someone waiting for me, and when I see, I know that's it. Hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, it's a beautiful day. Yes, happy Saturday. Birds are singing by my side. Let's take a car and go for the ride. Yay, hey, hey, it's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Hi, hi, beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, it's a beautiful Saturday. Yes. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, it's a beautiful day. Saba. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. Say that you love me. Whoa, it's a beautiful day. Yes. Thank you. Beautiful Saturday. Yan po mga Parang kaibigan. din yung kanta na ako. Konti lang yung kanta niya, yung lyrics niya, konti lang. Ayan, Yami Toy, salamat sa pagtikip post. Oh, huwag niyo makakalimutan na, binaba ko yung mga bahay nila, Renel, si Dennis Vlog, at saka si Julie. Kayo na kung bahalang bitigit sa kanila, mag-iwan po kayo ng mga tsinelas at saka sapatos sa kanilang tahanan at babalikan Iwan po kayo kahit ano. Kahit kulangot, si pwede. Yami Toy. Kahit kulangot guys, basta pagbakas lang kayo ha. Kahit malaging ba yan guys, magdidikit pa rin niya kasi mahirap kasi kung yung iba kasi malaking bahay pero hindi sila magdidikit. Pero yan magdidikit pa yan. Hindi yan magdidikit. Babalik po ako mag-aayuda after- pa yan. At saka After 3 days. magbibigay pa ng 3 days po. 100 banana kapag nakikita niya. Di ba Ate Julie? Tingnan mo si Ako babalikan ko yan, tigta 3 pihado yon. 3, maximum 5. Oo. Basta dikitan niyo sila Huwag kayo mag-alala, hindi sila budol. Hindi sila budol. Opo, salamat. Noted po sa atin naman. Oo. Pag mabait ka, bibigyan ka ni Apon Chuli. Ako na lang ang di niya binibigyan. Oo. At saka si Hindi ka naman nag-channel eh. At saka, Ay, si Renelo, madaming, ano yan, farm din yan, no? May farm. Umisa na mamakiyaw din ako kay Sis Renel. Pagtapos na yung kontrata ko dun sa kabila. Babalik na naman ako kay Sis Renel. Ay, kontrata kasi ako dun eh. Ayan. Ay, meron naman din akong ano, sa susunod na ano.
Ayan, shoutout ating mga 12 million in the house. Maraming salamat po sa mga Anong- dyan po. 13 Hanggang ilang oras ka, host? Ano Maaga pa po Julie. After 30 minutes. Ano pa to? After 30 Mga minutes, 4:30. mauna ako sa inyo, ha. Nag-aaya yung batang Sige, kumain okay sa lang. restaurant. Mamaya pa naman. Pero nakagayak na naman ako, pwede na ako nito. Kung gagawin ko, wala naman akong gagawin. Sukat ang ng chinelas mo sapat. Malamig na ba dyan, Apo? Oo, Hindi. tingnan mo, nakalong sleeve ako. Hindi na ako pwedeng magpalitaw ng puwet ng bata. Jules France full pack. Ayan. Talaga kasi like, nung nakaraan 6 degrees na. Nag-na. 6 Oo, degrees. kaya tingnan mo yung boses ko ngayon. My friend. Iba, hindi ako. Island in the stream. O, sige po, basta carry po ng aking, meron, tatawagin ko muna yung, Sa mga classic song. tatawagin, Ayan, mga- may kaduet Mrs. ako. Shoutout. Kaduet ako dito. Island in the stream. Okay, sige, Dali, sige. hanapin ko yung kaduets ko, ha. Mag-iinarte. Wala pong channel si Alone guys ha. Huwag niyo pong dikitan si Alone kasi Huwag niyong balikan. Si Alone. Oo. Huwag niyo pong balikan. Mrs. ha? Yes. Pwede niyong mahalin pero bawal yung dikitin. Dikitin talaga, dikitan. Nadja, 749 your house, okay? Nadja from Bangladesh. Foreign jet. Yummy Island, the stream. Paborito ko Miss po. nila Kai, mega love shoutout. Miss nila kay mega shoutout. Hello po, Mrs. Ayan. Nilakay. Ayan. Okay, Miss Nilakay guys, ayan po, nagbibigay din ng yan, ng farmer din po yan guys. Kung gusto niyo po, ay kontakin niyo na rin si Miss Nilakay. Hindi kita niyo po si Miss Nilakay, nandyan po yung kanyang bahay. I-click niyo lang po yung kanyang picture. Ayan, pupunta po kayo sa kanyang mansion na bahay. Okay? Ate Julie, mega shoutout, sabi naman ni Miss Nilakay. Sige, buti na lang hindi nag-inarte ngayon yung kapartner ko. Ito na po. Okay, Matagal ko nang hindi na-invite ito. Isang araw, magkukonsert kami dalawa. I would like to introduce you, Mr. Marky. Clark. Mr. Clark. Yan. Yes. Master Uragon. Check. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Do something to me that I can't explain. Hold me closer in and I feel no pain. I will reach to my heart. We got something going on. The love is blind. It requires a dedication. All this love we feel. Ride together, making love with each other. That is what we are. No one in between. Can't be really wrong. Sail away with me to another world, and we will rise to the from a lover to another. I can live without you when the love was gone. Everything is nothing if you got no one. You will just working night, slowly losing sight into the real thing. But you wasn't had to get it all, no told. To defeat the love and we got no way out. The message is clear. We could be the year for the real thing. No more will we cry, baby. I will hurt you never. All this talk between love, between another world in forever. Do it, to the world.
Yun po yung Island in the Stream na request ninyo. Po guys, ang ating, nakamute pa ako. Hindi lang kaya. Ayan guys, yung po request po ng mga nandyan sa baba, ayan po kay Julie Flores Franz, huwag niyo po kakalimutan ulit. Jesus Christ. Sa lahat po ng mga dumikit po kay Rodel Santos, kay Julie, kay Elisa, huwag niyo pong kakalimutan magbakas. At saka Yun, bakas lang po. Bakas lang kayo ha. Kung gusto niyo pong mga request po, sabihin niyo lang po, basta kaya po niya akong Julian, okay? Basta subscribe niyo po sila ha. Yun po nang importante guys ha. Huwag po kayo mag-alala, hindi po mga putol mga kasama ko. Legit po sila, okay? Legit. Parang ano po yan, parang register po sila sa DTI, tsaka sa BIR. May ano po yan, may tax po yun guys. DTI talaga, no? Representative. Baka pagalitan ako dyan sa PP, Miss nila kayo, salamat salamat po sa lahat. Hindi po kami fixer. Ayan, hindi po kami fixer. Ayan. Hindi po sila fixer guys. In fairness sa Pilipinas, di ba kayo kasali dun sa mga nanalo sa loto dyan na 400 na katao? Ay, grabe. Akong Julie, sayang sa loto, pinag-aawayan nila, di ba, Boss Dennis, yung, kasi nasa 433 nanalo. Tapos, ang problema, ang dami nilang nanalo. Ang tanong, bakit nagkaganon daw na sobrang dami ng mga nanalo? Yun ang question ng Senado. Yun ang parang investigate nila daw sa Senado. Bakit? Ba't ang dami nilang nanalo? Yun ang question natin. 400 First time sila. nangyari sa history ng Buti na lang ang laki ng premyo, 200 plus million. Eh, tigda ano sila? Tigpa 500,000. May tax pa yon, babawasan. Binawasan kasi may 10% tax yata, no? Oo. 20. Tax. Pero parang ngayon lang ko narinig na maraming nanalo. Sabi ko, siguro kung tumataya lang ako ng loto dun sa Pilipinas, baka nanalo na rin ako dun sa 400. Ay, may request po dito. Ayan, The Jets. You got it all. Ay, favorite ko to yun. Aro, favorite niya. Ano niya, Apong Edward. Okay, thank Sige, you, you got it all Nadia. po tayo. I go to your Nadia, side. maraming salamat. Ayan. May ibang layan. Babalikan ka po ni Sisi. Nadia. Yes. Tommy Yummy. Yummy Tommy. Yummy Toy. Song dedicated to all of you. I was the game he would play. He brought the clouds to my day. Then like a ray of light, you came away one night. Just one look and I knew you would make everything clear. Make all the clouds disappear. Put all the fears to rest. Who do I love the best? Don't you know, you got it so over him. You got me over him, honey. There's just you. You must have a heaven sent. Out of the land, and you're all that he's had. Just look what I've done, 'cause you got it all over him. Don't let him sully your soul. Once I met you, I let go. Oh, you can surely see you're so much more to me. Just one look and I knew you would make everything clear.
the best. Don't you know, don't you know, you got it all over him. You got me over him. Honey, it's true. There's joy to you. You must have a heaven sent. Hearing me call you and out on a limb. All that he's not. Just look what I got. 'Cause you got it all over him. Honey, it's true. There's that you. You must have a heaven sent. Hearing me call you and out of the land. And it's all that he's got. Just look what I got. 'Cause you got it all over him. Ayan po yung request nyo na you got it all. Nakuha mo. Yun. Nakuha mo lahat. Ayan. One of the most beautiful song for me. Thank you so much, Yummy Toy. Ayan. Alam niyo yung kanta na yan? Kinakanta ko yan. Apo, kinakanta ko yan 1987, 88, 89. Yung You Got It All. Lovers Moon. You Got It All. Okay. Lovers Moon. Nakalista yan. Lovers Moon. Oh, sa Diyos ko, ang dami nagre-request ako ng Julie. Oh. Lovers Moon. Bisaya. Guys, sa lahat po ng mga nandyan ha, nagdidikit po ako. Huwag niyo mabalikan yung mga ninja ko na Kobe 60. Huwag niyo nabalikan. Mga ganyan. Edward Okay. Lacsin na lang po ang babalikan nyo. Ako lang balikan nyo yung main ko. Ito, pang-ayuda ko lang po lahat to. Basta nag-aayuda kami sa taas habang kumakanta si Apon Julie. Basta huwag nyo makakalimutan, dikitan yung mga nakapin. Ayan, yung mga nakapin. Lahat po kayo dyan nakapin. Nandyan po kayo, huwag kayong magalala. Wala po dyan, walang dagdag bawas po dyan. Okay? Angel of Labason, salamat po. Ayan. Si Angel, hindi ko na muna didikitan kasi sobra na yung nadikit ko, baka malalas. Siguro okay na muna yung mga 10-10 mga ganyan. Okay? Si Norgen, ayan. Are you ready, Apong Julie? May nagre-request pa dito? Yes, of course. Bago, alam mo naman, meron tayong... Mamaya pa naman ako. So, lulubos-lubusin ko na para pag pag Yami Toy, ibaba mo yung mo. Yung main mo ng Taminoy. Yami Toy. Hindi niyan, ibaba mo yung... Favorite ng kapitbahay ko to. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like tonight when I used to hold him. He's out there somewhere under the lover's moon. Lover's moon. Lover's moon, won't you shine on me? I'm dancing with a memory. I wish I may, I wish I might have one last chance to hold me tight. Waiting. Salamat po, Sis Angel. I know he's waiting. I know he's waiting for me under the lover's moon. Yes, lover's moon. Eat back. Boom, boom, boom. Yan po mga
theme song ng mga lovers. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this world. So many souls are in its light, but for me there's is just no one boy, and he's waiting. I know it's waiting. I know he's waiting for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Magkapit-bahay pala tayo. Miss Angel, tiga saan ka po, Miss Angel? Ako talaga, nasa Germany. Sana mas malapit ka dito, ah. Akala ko pound Sa Germany ka pala. Akala ko pound euro pala. Oo. Kasi yung pound at saka euro parang parang magka-same ano lang, di ba? Yeah. Pero may pagkakaiba lang. Oo. Ma'am Angel, salamat Akala ko po dito. sa Alin pag-subscribe. yung... Thank you po. Maraming salamat po. Ayan, si, ano, Ayan. ang dami nakagraduate, RDG Hood. Ayan, lahat po kayo nakagraduate kayo. Lahat kayo bumaba na siya pong alone kasi baka may trabaho. Oo. Hindi daw siya May trabaho, makatrabaho. Dititigit daw siya. Sige, okay lang nga po sabi ko. Euro nga. Sige, okay lang ako alone. Euro. Welcome muna. Sa German. Mm-mm. Mhm. Angel Labasan. Labason or what? Labason. Kapit bahay lang din Labason. tayo. Angel. At Spain ako. Malapit Oo, din sa ano din si ano? Sa Si Europe din Rene si ano, Amorim. si Spain. Sa Spain siya. Mhm. Saan ka sa Germany, Sis Angel? Baka malapit ka dito sa akin. Kasi meron akong boundary ng ano, meron akong boundary ng, ano ba ito? Ano ba? Frankfurt at saka, Zurich. Dito ako, malapit ako sa Zurich tsaka sa Basel. Oo. Baka malayo kayo, no? Sa ano? Sino ba? O, diba? Pero isang ano yan namin yun eh. May isang country lang yan pero ano lang kayo. Hindi, kasi, Master ka na ba? Shout kasi out, anong, Master. ang ano naman, depende naman sa site. Kasi ako, yung dito ako, kumbaga, ang sinasakupan ko dito sa bandang Europe is Switzerland at saka Germany. Meron din naman yung sa Germany to papuntang Paris tapos Spain. Yun ang ano, yung mga boundary. Pero Kasi, hindi siya isang place lang yan, Apong Edward. Iba lang. Magkapit bahay lang. kapit-bahay lang. Oh, like yung Kapit-bahay Tarlac, bahay ng Pampanga, ayan, boundary. Okay. Arang Ganun pala ganun. yun. Mm-mm. Oo. Ayan. Guys, di ka na rin si Ano? Master Aragon ha? Master Dito siya. Aragon. Ay, Frankfurt ka, oh. Sa akin, Frankfurt. Magkalapit kayo. Malapit na. Frankfurt lang ako tsaka Basel. Kasi magkalapit lang yung Basel. Yan ang airport ko. Kuminsan sa Frankfurt at tsaka sa Zurich. Mas malayo yung Zurich kaysa sa Frankfurt. Dito lang yung Frankfurt. Tiga dyan yung kapatid ni parang Gem Builders sa Frankfurt. Angel of Labasan. Oo. Yung nasa 3 counties. Malayo kasi ako sa Paris eh. Ang Paris kasi 7 hours ang biyahe sa akin dito. Malayo ka, Apong Zili. Parang malayo kami sa mismong capital ng O, di ba? In May Madrid. kadikit kayong country, di ba? 7 Kadikit kayong country. hours by bus, so 8 hours makapunta sa Rachel. Long time daw si Rachel. Naka-ano ka pa? Abay, Rachel. Ay, yung mga ini-invite ko Hello po, dati. Rachel. Yung mga maliit na bahay. Salamat. Guys, sa lahat po kayo guys ha. Tignan nyo yung bahay nyo kung may dumagdag po ba o may ano po ba. May milagrong gumagawa ng kabalaga. Check nyo po yung bahay nyo. Oh, Meron yung Frankfurt pala.
300 na kayo, di ba? Check nyo yung bahay nyo guys ha. Baguio Boy, salamat Baguio Boy. And Master Oragon, salamat Master Oragon kung nakikinig ka dyan kung gusto mong kumanta. Master Oragon. Sis Angel, oh. Available ka ha. Sis Angel, lagi ka dito, ah. Ayan. Opo, kung gusto niyo pong kumatakit po kayo, may lagas. May lagas daw. May lagas 3. Okay lang yan. 3 lang naman. Okay. May lagas. Ay, 3. Ha ha ha. Okay lang po yan. Natural po na malalagas tayo talaga. Natural po yan. Babalik din po yan. Babalik din yan. Sabi nga ni Apong Edward, yun nga buhok nalalagas, di ba? Aray ko. Beep, beep. Pati si Boss Beep, Dennis, beep. ito. Dalawa, oh. Oo. Ako rin nila, Ate Julie. Huwag nyo naman ganyan. May airport na nga, oh. Si, May airport. Si Boss Dennis, kasi minsan lang umakyat yan. Na paano kaya po mo rin. Sorry po. Huwag naman kami, Apo rin. Hindi, Pero alam nyo, marami yung kay akong Apong Edward, palagas pa lang. Yung kay Talaga? Kuya Dennis, ano na yan? Parang kay Pink Kapampangan. Parang ganun. nakakatipid ng shampoo, nakakatipid Oo. ng supply. Oo. nakakatipid Alam mo, siya wala ng kayong pera. pinagkaiba ng asawa ko, ganyan din yung buhok ng asawa. Wala pa nga lahat yun eh. Kalbo lahat yun. Magkasi ano lang tayo oras, di ba? Germany. Pares lang. Oo, dito Pares lang sa lang. London. Ano sila dito? Kay Sir Edward, makapal pa. Oh. Oo. Tawag nga sa akin, Ay, prank. yung palong na manok. Kasi nakaganyan talaga to. Nakita niyo ba yung nakapalong ko dati, nakaganyan. Pala bisdak, Bisayan Ganyanin mo dak. na. Bisayan dako. Babae ka ba o lalaki, Angel? Babae ka sigurado. Angel kasi. Babae po yan. Bisdak. Bisdak, ano yung Babae, bisdak? diba? Babae po ba yung bisdak? Bisayang dako, ano? Bisdak. Bisayang Abalos ha. Nagdidikit ako. Signan mo yung bahay mo kung may dumagdag sa inyo ha. May nadagdag. O yan. Oh, Bisaya. Very good po. Congratulations sa lahat ng mga nakagraduate ha. At saka sa Angel, mga papagraduate. Dinikitan kita kanina, Angel. Allah. Yan. Basta dikitan niyo po sila ng kapit. Angel Labasan. Angel Wala Labasan. Sabi nga Ano natin, niya, ano iwanan siya niyo po, po lang ano. niyo sa kanilang ta. Ano pong Renel na may sinasabi ka? Sabi ko malaki na rin yung bahay niya, 411. 4,100. Malaki na rin yung bahay. Not Sa bad. Mindanao po. Ay, may taga Mindanao dyan. Sino Mindanao kanina? Mindanao. Ayun, mga Bisaya. Mindanao. Alas mga Bisaya mga nandito. Ako, Julie, no? Mindanao. Oo, mga Bisaya. Ano mga ba yung, Oh, bait. Bisaya yan. Mindanao. ano ba yung ibig sabihin ng pag maraming salamat sa Bisaya? Ano yung ibig sabihin? Daghang Daghang salamat. Oh, di ba? dagang. Dagang salamat. Oh. Oo, di ba? Daghang salamat po sa mga Bisaya. Maraming salamat po sa support Yan. niyo Ano po ba yun? sa Kapampangan community. Also, si Renela Santos, si Julio Flores Friends po ay Kapampangan din po yan. Si Sir Dennis, si Boss Dennis, soon magiging Kapampangan niya kasi kapag nag-standby ka dito, Ilonggo. parang minsan nakaka-relate ka ng Kapampangan, di ba? Kuya Dennis, ano ka? Yan ito eh. Ano nga po, Julio? Tagalog po. po? Ilonggo. Ay, Ilonggo man si Tadinis. Ilonggo man, Rachel, langgo, awit mo yung bahay mo, Rachel. Yung didikit dako, kita. lami-lami. Tama Dako, ba yun? Lami. Parang konti lang, di ba? Dako. Tama ba? Maliit. Dako. Oh, malaki. Maliit pa? Malaki. Malaki. Tingnan mo. Ano Malaki kasi dako. yung malaki? Ano kasi yung maliit sa Bisaya? Gusto mo kumain sa Gamay. restaurant? Gamay. Gamay. Oo, gamay. Sa kabila. Rachel, wait mo ha. Yung bahay, didikit ako. Simpleng buhay. Check nyo yung mga bahay nyo kung dumami ba kayo or hindi. Balik kayo bukas kung nadagdag or nabawas bukas. Okay? Ha? Yung lami, Yan ito masarap. ay kapangpangan ka, di ba? Lami, masarap. Magbalik na lang. Lami, masarap. Gamay. Steak. O guti. Ano guti? Dali lang, titikit lang ako. Yung fish. Tikitan ko. Master Aragon na ako. Ay, baba natin yung hagdan kung gusto nyo pong mag-join. Sabihin nyo lang po dito. Wala po akong pinipili guys. Basta Master Seppi. Shoutout po. Ayun, Master siya po Seppi. din yan. Boo! Master Boom, Seppi. boom, boom. Isang- Aro, makis na ako kilikili kanini. Amo, daking Ayun gilid. na. Ayun sa lahat po ng mga hagdan. Jagang kilikili ko. Ready game. Hindi magdikit ko sagli Ay, sagli. Wala kasi Yapo Hindi, Sepe. Kaya ni Yapong ano? Yapong Julia, kaya ni Yapo Sepe. Uwa. Ma'am Angel. Tagal na po Ano ka rin? kitang kilala. Ali, Ma'am Angel, salamat Basta ha. basta Europa yan. Europe Europa. yan pala ako sa London niya. Europa. Yung misis ko. Kapampangan, Bisayang Kapampangan yung asawa mo. Daghang salamat. Ayan. Okay. Half Kapampangan, half Waray.
Yes. Kaya Master pala. Sepi, shout out sa'yo, Master Sepi. Daghang salamat po. Daghang salamat. Dudong. Si Dudong. Dudong! Taga-Balibago lang pala siya. Yung asawa niya Yung lang. asawa niya. Bago. Yung asawa niya. Kaya pala. Malagungan Malapit nila. lang. Ay, Apo Sepi, bala ako tsuka kening London. Makikit ko sana kaya eh. Ika naman. Panay may chicken pasbul mo. Palubad na ka, Ken eh. Sige ka. Yeah! Yaman na Ken. Yan na. Alay, Master Sepi. Alayo at kening na London niya, Apo Sepi. Taga-Balibago ang... Punta ka daw sa London, Master Sepi. Puntahan mo si... Oo, Society ka naman. Oo, Balibago ang Hilas. Tama yun. Balibago ang At Hilas. Chuka London. Watch you London. Ako London ngayon eh. Malapit ko kening tower. Maya pa yan yung London. Ay! Malapit yamon kentang concert kin London. Tower Bridge? Ay, ali, Kenya City. Punta lang, iasan City ya ba ita? Pero malapit kami dito mga, ano lang to eh, mga 20 minutes kung di traffic sa, sa Oxford Street. Ayan si Master Sepio, pwede nyo pong dikitan yan. Ano din, magaganda po yung content niyan. Kumakanta po yan, guys. Ito ba yung mga nandyan? Magbabalik Si po yan, Master magbabalik. Lami yan. Rachel, wait mo yung sa'yo, Rachel. Lami. Iba akong Julie. Lami si Mr. Selfie. Lami yan. Uy, kalami. Oh, kalami. Kaayo pala. Ano kasi yung kaayo? Hindi ko nga alam. Wag na po, sabi. Wag na daw. Ano na naman ang gagawin mo? May binabalak ka na naman sa channel mo. Master Sepi, may binabalak ka naman. Ay, dikitan niyo si Master Sepi tsaka si Baguio Boy. Nandiyan si Baguio Boy. Kapag dinikitan niyo si Baguio Boy, parang pumunta na rin kayo sa Baguio. Kasi siya po yung tourist. Ano sa rin na po ganun? Tsaka yung Tourist guide. Tourist guide. Kailangan ko makausap si Baguio Boy kasi may balak kaming pumunta ng Baguio nung anak ko sa birthday niya. Wow. Baka magbabagyo na lang kami. Pag December, mas lalong malamig doon. Okay lang. Wag lang mainit. No? Sumama pong Edward sa Baguio? Kung pwede, apon Julie. Pwede ka naman May sasakyan naman Di naman tayo maglalakad. Sige, ano problema? Gusto mo maglakad tayo. Umpisahan natin 1 month. Pagdating natin pauwi. 1 month na rin akong pauwi na ako. Lapit ka na, Sir Edward. Nasa Tarlac ka na Oo. Tarlac lang po ako Tarlac dito ka na Daanan ka na lang namin. Way naman from Arayat ay from Mga from isang oras Pampanga. pa lang siguro yun. Ay, hindi. Malayo po yung Baguio. From Tarlac siguro mga 5. Mabilis na ang Baguio ngayon 5 hours. Gosong. Galing Pampanga, mga 2 hours lang ang biyahe. Pag may sariling... From Arayat 1 hour lang ang alam ko na to Tarlac. Tapos, from Pampanga, malapit ba yung yung Baguio to Pampanga? Parang malayo At siya, si Edward pa tinatanong mo, Apon Julie, matagal ko nang gustong pumapunta ng Baguio. Alam ni Baguio po yan, sa kanya Apo Ronel, sabi ko, 25 years na ako, hindi ako nakapunta ng Baguio. Buti ka pa nga, 25 years. Ako 1988. 1986 pala. 1986. Bumaba na si Sis Nakakita ko Renel. ng Baguio, Si 2015. Apo Ronel. Ni Nanay Apo Renel, may baba naman. Yan, Master Sepe, Ilonggo po ako. Ilonggo. Ilonggo man si Ilonggo man. Ano bang tawag sa inyo? Dudong din po ba? Dudong? Dong din ba? Dong, pwede rin. Dong. Kuyang. To. Kuyang ganon. Ano? Toto. Toto. Oo nga, Toto. Kasi may kapitbayan ko nun, Ilongga. May best friend ako Ilongga. Toto, sabi. Ayan. Kalaguna. Oh. Wow! London Bridge is falling down. Ayun yung London Bridge.
Ayan guys, yung London, pwede natin kunin kay Apo Ronel. Sana all. Ano na lang yan, Sis Renel, pag umuwi ka, souvenir. Dalin mo na lahat yung bridge na yan. Hugutin mo. Ako nga, pasalubong hugutin ko nga yung Eiffel Tower kay Apong Edward, yun na lang daw pasalubong ko sa kanya. Sakay ko ng aeroplano. Dalating ko dito. Guys, Talagay niya ipikita ko sa sa likod inyo niya. kung nararamdaman niyo po yung mga pogi-pogi dyan, kayo na pong bahala. Huwag niyo pong babalgan ha. Sigurado kayo lahat na dikitan ko. Okay? Meron ako dito ang figurine na bili nung nagpunta ako ng Paris. Ganito lang siya kaliit. Mga ano lang, 6 inches lang. Okay lang ba sa yung Apong Edward? Palakihin mo na lang, isoga mo. Pwede siguro, Ilagay mo sa may magnet. damuhan. yung Sa damuhan. Rep magnet, rep magnet pwede. Meron ako rep magnet. Oo, tsaka yung binabarat ko yung mga yung mga itim dun sa sa tabi ng Eiffel Tower. Siya po rin sawa na dyan sa sa Italy. Italy ba yan, Apollo na? Italy ba siya? Chuko Paris napon ko pa Kenny. Wrong timing. Napon ko pa Kenny. Wrong timing ka. Chuko Paris. At Chuko Pares, o pasensya. Chuko Next Pares. year, baka magbalik ko kay Ningis London. Next year, babalik ako dito. Dito kami January. Galing pala sa London si Master sayang. Ay, hindi. Mahilap yan. Hindi natin alam kung saan talaga siya exactly. Diba? Mahilap. Ayun. Ang Edward, di pa na ako. Ako'y bababa na muna ha. Igagayak ko tong Mag 4 hours na ka rin pala. nagre-request na Oo. Ano request? Siya, ngayon lang siya naglambing na Oo. Okay. Kakain daw kami sa labas. Diyos ko, kaya Kamal Pamoke Restaurant. Ining bunso ko. Anong restaurant gusto Maybe. niya? Friends naman ngayon. Gusto niya daw yung steak. Magi-steak naman daw siya ngayon. Wow. Oo. So, sabi ko, may kanin naman dyan tsaka itlog. Ma, sabi ganun, kain itlog. Ikaw lang yung kumakain ng ganun. Siyempre. Siya lang naman, hindi ko naman sasama yung 3. Mas mahal pag kasama ko yung 4. 4 kami. Siya lang, isa lang. Yung bunso lang. Ititreat ko lang siya. Dito lang sa kapitbahay. So, gusto niya kasi nagbabanding kami lagi. Kapag dumarating siya galing school, gusto niya yung kakain kaming dalawa. Kita mo naman sa yung mga post ko sa Facebook. Kami lang dalawa. Nag-aaya pa talaga sa malayo. Sabi ko, anak, malamig. Huwag na tayo kakong lumabas. Dito lang sa tabi-tabi. Nakakatamad kasing bumaba, lalo na kung malamig. At dito kasi makulimlim Umulan ng konti kanina. Umulan-ulan din dito. So Kuya Dennis, Apong Edward. Sige. Renel, Salamat. At saka ako din bababa na rin maya-maya. Yummy toy. Dinner time na ni Mungkong. Oo, magdi-dinner na kasi. Master Sepi, boom! Angel Labason, sana magkita tayo, magkalapit lang pala tayo dito. And then si Rachel, sa simpleng buhay po, Tommy. Maraming salamat sa inyo. Mauna na ako Sis Renel, yung boses ko, parang wala na. Okay, Bye-bye. maraming salamat. Bye po. Bye-bye. Thank you so much. Nagpapahinga na si Apong Julie dahil susunod na rin si Apo Ronel niyan. Ayun, sa lahat po ng mga nakagraduate guys, congratulations. Sana po Nakakatoras ka na rin Apong Edward. Oo. Kasi soon kakain na si Lolo, dinner. Ayan. Para naman makapagpahinga din si Boss Dennis kasi ayun, sa lahat po ng mga nandiyan Sir guys. Dennis, ayan, inform na lang po kayo ni Apong Edward pag Okay po. Thank you po. Sige, Master Sefi, bye-bye lahat po. Si Boss Dennis, dyan muna si Boss Dennis. Sige, Apo Ronel. Thank you, Apo Ronel. Bye-bye guys, bye-bye po. Bye-bye See po. you. Thank you. Si Boss Dennis, paano ko muna siya, pa-practice ko muna siya ng mag-LS, siya na muna magsasalita kay Didikit. Habang mga 15 minutes pa tayo, Boss Dennis, para naman. Lord Sige po, Jen, sige. wag mo sa inyo lahat, si Angel, si Simpleng Buhay. Kung nararamdaman niyo po yung mga senteng support from Kapogi, sa akin po lahat yun. At huwag niyo na pong balikan, okay? Sana po makatulong naman po ako sa inyo sa mga ayuda. Sa mga ibang sa ibang LS nga,
Di ba kapag nagpapangat sila, ano, hindi wag kayong maalis, tapos isa-isa, dahil yan, didikitan nyo. Pero ako guys, ayuda lang yan sa inyo. Hindi ko po pinagdadamot yan kasi sayang naman kasi hindi ko didikit sa inyo para Libre lang po, libre. Maka 1,000 kayo. Boss Dennis, sige ka po muna magsalita para makapag-ano ka. Sige po. Kapag mag-live ka. Ako didikit muna. Sige, mag-practice po kayo. Simpleng buhay yung mga ano nyo, mga dinidikit ko sa inyo, huwag binabalikan yung mga sending support from Kapogi. Sa akin po lahat yun huwag binabalikan. Okay? Ulitin ko po, meron ka na co-host. Meron ka na co-hostan. Doon. Ano daw? Meron ka ng co-host. Opo. Ay, meron na akong co-host. Boss Hi, Dreamer. Si Apong Edson yan, bakit kanina. Kaya meron na akong co-host. Para naman si Boss Dennis kapag nag-live siya, alerto sa pagla-live. Tapos hindi pa kasi sanay, kaya kailangan natin siyang sanayin sa pag-camera. Kaya lahat po kayo mga nandyan sa baba guys, pwede kayong umakyat at pwede kayong wala pong pinipili. Ako host, tumutulong din sa pag-play ng WH. Wow, salamat po Ma'am Angel. Kung gusto niyo po Ma'am Angel, si Boss Dennis, hindi pa rin siya monetize, ay sa lahat po ng mga nandyan sa baba, kung kailangan niyo po ng WH, nagpe-play po daw si Ma'am Angel Labasa. Pero ako, nagpe-play din po ako kapag po free time mga hapon, okay? Dreamer, shoutout po. Okay, sige, Boss Dennis, ikaw muna magsalita para po maging masanay po kayo sa pagla-live nyo. Rachel, wait mo yung ayuda ko. Okay, shoutout po dyan sa lahat na nasa baba. Simpleng Buhay, Yummy Toy, Vesel Asok, Norigin, Angel of Labason. Si Ma'am Angel. Salamat po Ma'am Angel Ay, nagtitigit na ako. Si Miyuki TV. Ay, Miyuki, long time no see. Kumusta ka na Miyuki? Simpleng Buhay nagdidikit na rin ako sa iyo. Simpleng Buhay, si Norbin, okay na rin si Norbin, si RGD, okay na rin dikit. Simpleng Buhay, meron na siyang 295 na siya. Going to 300. Sige, try natin pag-graduate ng 300 Sige po, Boss Dennis. Ayan, shoutout mo muna sila tapos ayan. Shoutout po, Bisayang Abalos TV. Sige po. Si Usuglo, nagdikit na rin. Sige. Si Usuglo. Dalawa na lang. Dalawa na lang. Sinong dalawa? Dalawa na lang dalawa na lang. Graduate ka na rin, RDG. Yummy Toy. Dikit ako sa'yo. Kung gusto niyo pong umakyat dito, kahit mga 3 minutes lang po, okay lang. Basta sabihin niyo lang po yung po-promote natin yung channel niyo para makita naman kayo dito. Ibababa ko po yung dan guys kung gusto niyo pong umakyat. Libre po kayo lahat dito. Miyuki, maraming salamat Bisayang Abalos. Tignan mo yung bahay nyo guys kung nadadagdagan po kayo sabihin nyo lang po. Kasi nagdidikit po kami kanina dito. Lalo na ako kasi sobrang dami ng mga dinikit ko, mga sending support from Kapogi. Akin po lahat yun, okay? Sige, back to you Boss Dennis. Angel of Labasan, thank you. Sige pa ba? Walang sound? Wala. Yummy Toy, last one daw po. Sige. Bigyan natin. Pag-graduate natin siya. Si Nadia, okay na rin si Jillian, si Norgin, meron ka ng 421 Pinakamababakas. Siyempre may mga nandiyan. Si Baguio Boy, guys, dikitan niyo si Baguio Boy. Dikitan niyo po si Baguio Boy. Supportive yan. Ma'am Angel, sobra na dikit ko pero wag mo na kasi sobra baka malagasan ka.
Naka-ano ka nga ata, naka-20 ata ka o 30. Hindi ko alam kung naka-20 o 30 kayo. Sabi naman ni Rachel, Bisayang Abalos TV, Dan. Yan. Dali lang si Rachel. Dan dikit, Sigitan ko. dan dikit lahat ng binaba ni Nightbot. Thank you Yami po. Toy. Ayan. Thank you, Yamitoy. 248 Rachel. Yami Toy. Salamat, Yami Toy. So, baba, sino kasi yung pag-graduate natin? Si Simply. Si Simply, meron na siya 96. Ayan, 96 na. Sino dalawa na lang? 96 na 296. Hindi ako magbabakas. Si Yamitoy. Yeah, ay, may umakyat si Norjin. Norjin! Hindi ka hindi ka ma-add. Norjin. Device not connected siya. Akyat ka ulit. Norjin. Okay. Ano kayo ha? Gusto siya pong umakyat. Magkaroon ko ng channel nyo. Ayan ha. Ibaba ko yung hagdan ha. Basta sabihin nyo lang po ha. Kung akyat ko kayo. Salamat din ho. Sabi naman ni RDG. RDG ka pong bahang ka ba? O, si RDG yan. Ninja yung ginagamit niya. Usuglo. Sige po. Tuloy mo, Boss Dennis, para masanay po kayo sa kakalive. From Norige, yes host, baba, wala pa ako boses. Wala kang boses. Oh. Hindi ka naman kakanta eh. O, hindi ka kakanta. Louie Vlog! Mega siya Louie kasi Louie Vlog. Vlog. Bro, kumusta ka na? Salamat sa thumbs up. Wala yatang jacket eh. Nagpalit ako ng Wala pa. check ko nga po. From Yamitoy, half lang po. Tingnan na natin si Louie Vlog. Louie Vlog. Long time no siya. Monetize na siya si Zelvi. Shout out sa'yo, Zelvi. Shelby, Ayan. salamat sa pa-thumbs up. Zelvi, dikit ka na pala si Zelvi. Baba kayo ng bahay nyo guys ha. Louie Vlog, kumusta ka na? Gusto mo bang kumanta dito? Kaya pa ba? Kung kami, kaya pa naman hanggang 1:30, kaya pa natin to. Basta dikitan nyo si Dennis Yes, po. Vlog guys ha. Sige. Ibaba natin yung kung baka kaya pa nilang kumanta dyan. Kahit mga 2 song lang, okay na yun. Sige po, Boss Dennis. Ayun guys, si Boss Dennis, first time niyang umakyat, kaya kailangan ko siyang pasanayan sa pagla-live niya para Kapampangan lang po. Kapampangan si Yamitoy. Ano to? BC Idol, nagbabakasyon kami. Nakita ko, nagbabakasyon kayo, Louie Vlog. Nakita ko sa post mo sa Facebook. Nakikimarites din ako, alam mo na Louie Vlog. Kapag friend kita sa Facebook, nakikita ko lahat ng mga BC nagbabakasyon. Okay, sige, back to you. From Louie Vlog, sige, kakanta ako, pero di ako makapagpakita idol kapogi. No problem, Louie Vlog. Sige, okay lang, boss. Louie Vlog. No problem yan. Sige, okay lang yan. Okay. Sayang di tayo kita. Kulang talaga oras from Louie Vlog. Sayang nga eh. Diyos ko, lapit-lapit mo lang, Louie Vlog. Lagi kang busy. Ang lapit. Ano lang po yan? Taga-Tarlac din yan. Hindi kami nagkita. Ewan ko ba, bakit di kami nakikita ni Louie Vlog? Busy sa pamilya niya. Pero okay lang yan. Wala akong, siyempre wala naman akong karapatan dahil pamilya yun. Dahil tawag nito, nakilala lang kami sa YT. Ayan, sisin pa ba yung mga nandyan? Louie Vlog from Simpleng Buhay. Ayan. Jelby, baba po kayo ng bahay. Ayun, habang nagtitikit muna ako, may papagraduate pala ako. Sino ba yung papagraduate natin? Sige po, tuloy mo lang, boss. Okay, para sabi masabi naman po, ni Louie Vlog, di bali sa susunod na bakasyon pag maraming oras. 249 Yan po, nagbaba ng bahay si Rachel. Rachel, ayun, 249 ka na, Rachel. From Louie Vlog at Simpleng Buhay 4 channel, MLSO. Mga 30 minutes na lang tayo. 30 Simpleng minutes na lang Buhay, Rachel para B. naman masulit Selby. yung mga nandyan sa baba. Sige. Ditikitan ko kayo lang yung mga nandyan. Sino pa ba? Si Jillian, si Norjen. Si Norjen, meron na siyang 422. Ayan.
From Ma'am Angel. Labason, next time kung libre ako, akyat din po ako. Okay lang. Lahat kayo guys, kung gusto niyo po umakyat sa akin, walang problema. Basta okay lang kahit hindi kayo kakanta, hindi kayo, kung gusto niyo sumayaw kayo, pwede, walang problema, di ba? Boss Dennis, sayaw sila. Pwede. May 3 bibe, akong nakita, pwede yun. Baka maano natin yung 3 bibi ni Sir Edward. Oo. Ito na, nandito na si Boss Louie. Si Boss Louie Vlog. Ayan, ito naman, after 300 years. Yan, awan. Tagal, no? Yeah. Sayang hindi tayo nagkita. 28 days lang kasi ako sa Philippines. Sa Tarlac. Oo. Nagpunta pa kami ng Cebu, Davao, Bacolod. Ayan. Negros. Nakita ko yun. Kulang ang oras. Di ba, alak ko na talaga mag-meet up tayo kahit na lang. Kakain lang, ganyan. Nawala talaga. Next time. Pagka meron pa naman. Sige po. Hindi naman nawawala. Nag-alab shoutout sa'yo, Idol Dennis. Ayan, ang ating ko. Long time talaga, no? Tagal na, no? Oo, tagal na talaga. 300 years na nga, di ba? Kakanta lang akong konti, pero para tayo, kasiyahan tayo konti dito. Goy. Salamat sa mga dumidikit kay Louie Vlog at saka kay Boss Dennis, guys. Tikitan nyo, guys. Kapag hindi nagbalik tong dalawa, guys, sabihin nyo po sa akin na papaluin po natin sa pet mga itong dalawa natin pag bumalik sa inyo. Okay? Sir Milyonaryo. Shoutout sa'yo, Sir Milyonaryo. Okay, Boss Louie. Baka anduin mo na kasi lang ng Oo. Si na ba? Si RM. Yes, monetize na siya. Monetize na, di ba? Napamonetize mo siya ng ganun lang, di ba? Ayan, si Idol Dennis, baka hindi pa monetize yan. Hindi pa, malayo pa. Malayo pa. Ayan, sige. Kakanta muna tayo para magkaroon tayo ng konting kasiyahan. Pero kayo na mag-adjust sa boses. Okay. Going back to the corner where I first saw you. Gonna camp in my sleeping bag. I'm not gonna move. Got some words on cupboard. Got your picture in my hand saying, if you see this girl, can you tell her where I am? Some try to hand me money, they don't understand. I'm not broke, I'm just a broken-hearted man. I know it makes no sense, but what else can I do? How can I move on when I'm still in love with you? Cause if one day you wake up and find that you're missing me, and your heart starts to wonder where all this hurt I could be, thinking maybe you'll come back to the place that we meet, and you'll see me waiting for you on the corner of the street. So I'm not moving, I'm not moving, yeah. Policeman says that you can't stay here. I said, there's someone I'm waiting for. It's a day, a month, a year. Gotta stand my ground. Even if it rains or snows, if she changes her mind, this is the first place you will go. Cause if one day you wake up and find that you're missing me, and your heart starts to wonder where all this hurt I could be, thinking maybe you'll come back to the place that we meet, and you'll see me waiting for you at the corner of the street. So I'm not moving, I'm not moving, yeah. I'm not moving, I'm not moving, yeah.
but you'll see me on the news and you come running to the corner. Cause you know it's just for you. I'm the man who can't be moved. I'm the man who can't be moved. Cause if one day you wake up and find that you're missing me, and your heart starts to wonder where all this hurt I could be, thinking maybe you'll come back here to the place that we meet, and you'll see me waiting for you on the corner of the street. So I'm not moving, I'm not moving, yeah, I'm not moving, I'm not moving, yeah, going back to the corner where I first saw you. Got a cab in my sleeping bag, I'm not gonna move. Uy. Hindi pa talaga nagbabago yung vlog. Same pa rin, mga Yeah. natural pa rin yung boses ko. Diba? Practice pa more. Hindi, ano pa rin yung boses mo, ano pa rin siya, tawag ito, natural pa rin yung Ganun ba? Baka si Idol Dennis marunong kumanta. Ay, hindi po, hindi yan kumakanta si Boss Dennis. Ano ba lang siya, first time niyang umakyat. Hindi siya, kasi mali pa lang yung bahay niya dati. Practice muna ako. Kaya practice pa lang siya. Pwede. Kantahan tayo dito. Oo, minsan talaga kantahan kami ni Idol Kapogi dito. Oo, Ayan. panay sa akin yung dati, kaso na-busy lang. After 350 years, 350 years, umakyat na namin si Louie. Pero okay lang yun kasi masaya ako. Boy, kasi dinosaur nun. Oo, di ba? Iba Louie vlog. Pati si Jowa, di ba? Lagi po. Actually, talagang dito kami nagsimula magkakilala ng partner ko kay Edward Kapogi. Yeah. What talaga? Dito? Nag-meet. Wow. Oo, kasi nung time na yun, di ba Hindi ko alam yan. Nagbisita siya dito kay Idol Kapogi, tapos nandito rin ako that time. So, doon ko sa first time nakita. Doon ko sa first time sinundan. Kaya meron. Hindi ko alam yan. May istorya. May istorya talaga ang channel ni Idol Kapogi sa amin. Wow. Parang talagang ba't hindi mo sinasabi sa akin, Louie Vlog, Siyempre, secret na yun. Tarlaken niya to, Kapang Edson na Wantamad, taga-Tarlac to, Kapampangan din to si Louie Vlog. Kapampangan din, no? Taga-Tarlac din ako, taga-Tarlac. Kaya, nandiyan sa Tarlac. Ayan, Dennis Vlogs. Ayan. Mga binababa ko po yung bahay nila guys, si Dennis Vlog at saka si Louie Vlog. Dikitan nyo na lang po, mag-iwan kayo ng tsinelas or sapatos kung gusto nyo. Bakas din yan, Easy lang. Dinidikitan ko kayo lahat Basta kung naramdaman nyo po yung mga pogi-pogi guys, huwag nyo na po nabalikan, okay? Sana malaking tulong po sa inyo. No, karin ka Tarlac, sabi ni Dreamer. Saan ka daw sa Tarlac? Sa bossing, sa Tarlac City. Malapit lang, isang sakay lang sa amin siya, no? Ayan yan. Alam mo yung Sapang Maragol, Boss Louie. Diba? Oo, nadadaanan ko yan pagka nagda-drive ako papuntang sa Monasteryo, nadadaanan ko yan. Saka meron din ako mga kaibigan yan. Ayan. Sa Sapang Maragol? Oo, sa pangalan, baka kilala ko. Yung mga landingin. Landingin. Hindi ko masyadong familiar landingin. Katrabaho. Atin pa lang baka. Kasi, may kasaysayan pala dito. Hindi niya sinasabi. Alam niyo, sa totoo lang, hindi ko talaga alam yung kasaysayan ng love story nitong dalaw na si Louie Vlog at saka si pangalan niya. Nakalimutan ko na pangalan. Langga Grace. Si Langga Grace. Si Madam Langga Grace. Hindi ko nakalimutan. Di ba? Kaya hindi ko makakalimutan tong si idol ko din. Kaya lang talagang busy tayo minsan. Hindi na nga ako nakakapag-live streaming. Wala na. Kat na lang ako, bisita. Ayan. Ayan. Si Dreamer Black. Malay mo, magkasabay kayong umakyat. Ipakita natin si Dreamer para Eran, Kapogi. Sige. Ayan, si Dreamer. Ayan, yung
Yan yung mga tumulong din sa akin yan kasi binigyan ako ng ito, laptop dahil alam mo ba dahil Bluey Vlog dati ginagamit ko lang cellphone, di ba? Dati. Tapos hindi ako nagpapakita dati. Alam mo. Ngayon ito, may nag-donate sa akin ng binigyan ako ng ito, laptop. Siya yung nagbigay si Yapong Alog. Taga-tatak din siya. Landingin din pala siya. Landingin din siya. Hello, Louie. Taga saan ka? Taga Tarlac City ako, kuya. Kapampangan ka? Kapampangan mo rin, Kapampangan. O, dagul ko Black 5 San Nicolas. San Nicolas. Black 5. Dennis, sandali. Na-excite lang ako kasi landingin siya bibihira yung mga kakilala kong landingin bali katrabaho ko dati yan si Fidel Landingin, no? Taga naman sila. BIR. BIR. Kamag-anak ni Fidel. Kumparing kay Fidel. Kumparing kay Fidel, ba? Yung nanay ko landingin. Yung mga landingin sa Black 5. Sina Apong Dada, sina Apong Mecho, kung kilala mo yung mga yun. Pero si lang, kapatid lang ang kilala ko. At saka yung mama nila. Ako, ang kilala ko si Fidel dahil katransaksyon ko sa BIR dati. Ay, oo. Sa BIR nga si Tatay Fidel. Nung nagtatrabaho pa ako diyan sa Tarlac noon na kasi nasa accounting firm ako dati bago ako umalis. Pero nanay retired na yata. Retired na. Senior naman sa akin si Senior naman kahit nung siguro mga 10 years ago kung ano 'yan. Alam ko lumipat sila ng di ba? Parang may nabili siyang lupa diyan sa Tibag. Doon sila, hanggang ngayon doon naman sila parang alam ko matagal na rin sila doon sa farm nila. Doon sa may ginawang irrigation doon. Sa may irrigation, tama po. Doon kami, doon. Yung mga lupa ng mga malyari. Opo, mga malyari po. Yun. Doon naman, yung lupa ng mga malyari doon, yung mga kataming bahay ni Fidel doon, kapatid naman ng tatay ko. Pero rason kasi ako rason landingin ako. Pero yung kapatid ng tatay ko doon sa Tibag, yung mga Gomez. Nakapag-asawa yung auntie ko ng Gomez. Tingnan mo nga naman dito tayo magtatagpo. Diba? Matagal ko nang kilala yan. Matagal ko nang kilala na Abong Edson. Hindi lang siya nagpapakita sa akin si Louie Vlog. Matagal. Medyo 350 years nga daw sabi ko nga kasi hindi na umakit si Louie Vlog sa ganda ng boses Ganda po yun, libangan. Pero ako, gitarista po ako, bassista po ako talaga, hindi ako singer. Pero tumutugtog-tugtog po kami dito, mga bassista. Nasa ibang bansa ka din? Dito ako nagtatrabaho, sir, dito sa Jeddah. Sa Jeddah ako. Sa Jeddah. Kasi ako nasa rin. Ako, nakatira ako dito Nakatira ako dun sa bahay ng misis ko. Nasa US. US. Nasa US na yan. Kasi medyo naman. Bahay kasi niya yun Ako ang niya, caretaker niya. Hindi. Baka marinig ako ni misis ko tsaka yung anak ko magalit ng mga yun. Sigurado. Baka nakikinig na kayo. Dito pa tayo nagkakilala. Mag-common yung mga friend natin. Si Edward, alos sa kanila ako nag-umpisang nung mag-support ng mga YouTube. Yan, kay Edward. Tsaka silang dalawa ni tandem ni Apon Julie. Sila. Sa kanila ako nag-start Kaya, ganun. Lang. Pag may sumusuporta kay Kapogi, nakasupport din ako sa likod.
Tignan mo, Idol Kapogi. Ang dami na po niya napamonetize. Yan si Idol Kapogi. Marami na natulungan. Madami na talaga. Madami na yan. Yung mga malalaking bahay na rin, mga nasa 50,000, mga 50,000, 80,000, madami na rin. Kaya, yun ang pagkasin, at least sila. At least, di ba, nag-umpisa sa'yo? Nag-impose sila. Tapos meron pang kwento, di ba? Yung kwento mo nga. Ngayon ko lang nalaman na sinabi mo na yung gawa mo dito pa pala sa LS ko. Hindi ko pala. Yung kasing partner ko ngayon, yung girlfriend ko, nasa Australia. So, nag-meet kami dito sa live streaming ni Idol Kapogi. Tapos, siyempre, Inglesera. Totoo yun. Inglesera siya. Influence. How are you? Yung mga ganun siya. So, parang namangha ako yun. Sinundan ko na siya. So, nag-umpisa. Sunod-sunod lang. Meron pala nagkakaganyan dito lang sa YT, no? Tingnan mo nga naman, Meron nagkakaganyan. Si Kapogi na lang ang si Kapogi na lang ang napapag-iwanan, Louie. Susunod na. Baka meron yan sa gigilid. Kulang pa daw po kasi yung ninong-ninang eh. Kulang pa raw yung ninong-ninang. Madami niya ako kukunin ninong-ninang habang yung kasal natin, siguradong bongga. Yung bride na lang ang wala pala. Ay, yung bride na lang ang wala. Pati nga ring bearer, kumpleto na eh. Ito na, yung bride na lang. Oo, kompleto na lahat, pati reception, pati baboy, baka, kambing, ano pa ba yung mga... Marami ng sponsor eh. Sabi nga namin, Louie, pag pinasal si Kapogi, pasasara namin yung Eptañedo eh. Pwede. Di ba? Festival doon, Kapogi, nangyari yan. Ay, talagang magiging ingranding kasalan to sa babag nangyayari to, di ba? Hindi baboy yung hindi baboy yung baka na yung pakatay mo. Tsaka kalabaw. Lahat kayo, united kayo, kakain kayo, ha? Magpupulang yan. Nangyari na ako dito kay Idol kasi tagal na panahon. Hindi ko rin siya napupuntahan. So, sabi ko, ngayon lang meron akong oras talaga. Thank you din sa'yo. Ganyan lang naman yan eh. Yung naman hindi naman di ba? Kung may free time ka, pupunta ka. Ganun lang naman yun doon sa sa larangan ng YT eh. Marami rin naman kayong pinupuntahan. Ang importante doon, nakapag-balik-balik ka kahit papano. Kaya lang kami, kanina, nagkita-kita lang dito, mga Kapampangan. Diba? Talaga nagkakasundo mga Kapampangan sa ganitong larangan. Hindi lang naman lahat, hindi lang Kapampangan din. Katulad yan, si Dennis, inahasan na ni Kapogi. Sa susunod yan, tayo naman ang aakyat kay Dennis. Inaano niya. Tayo naman ang magiging tayo naman ang papanik sa kanya. Ganyan lang, tulungan. Nakakatuwa lang pag minsan dahil pag nakakatulong yung kapwa mo, may susuportahan mo kahit paano, di ba? Tama yun. Support lang yun, Kapag sumikat kayo, basta huwag ka lang yung kakalimutan, punta kayo dito sa bahay ko, Dapat meron na kayong check. Alam mo yung check? Pag naka-check na kayong ganyan yung pangalan nyo, 100,000 na yun. 100 subscriber. Wow. May pumunta. Alam mo, may mga pumunta naman dito. Ano pangalan nito? Si Hapong Edson, yung nagpapalipad latte, yung foreigner. Kasi pangalan nito? Si Pamilya Estrada. Pamilya Estrada, nasa 300,000 subscriber na rin yun. Baka kilala din ni Louie yun eh. Gala din yun eh, di ba? Oo. Si Pamilya Estrada, gala. Welcome po. Alam ko yung Family Estrada na yun. Ibang lahi yun eh, di ba? Pero parang siya mag-Tagalog. Parang ng Tagalog. Oo. Makulit din yun eh. Makulit din na yun. Sabi niya, punta kayo lahat dito. Sabi niya, parang minsan inuutosan niya tayo, punta kayo dito, tamsakan niyo to. Kawang ganun, pagpapalipad siya.
Pero kahit pa paano, siyempre, tinatamsak ko kahit pa paano. Siyempre, Hindi ko alam kung Indiano yata yun eh, si Indiano Destrada. ata? O Saudi? Latino. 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 Oo, Mexicano pala yun, Latino. Kala ko Hindi. na Indiano. Lat- Siguro may Lat- asawa Salamat, Georgie. Salamat sa inyo, si Rachel. Okay na sa inyo. Stop muna ako Latino. magdidikit, guys, ha. Stop muna kasi sobrang dami ng mga dinikit ko. Hindi lang siguro mga 20 siguro dinikit ko sa inyo habang kumakanta sila dito. Sana bukas, kahit 5 lang yung malagas, okay lang yun. Okay lang yun. Basta importante may kumapit sa inyo. At makatulong sa 1,000 subscriber niyo. O, sige, Kung Boss Louie. araw-araw kang nakikipagdikitan dito, yung makalima ka, di ba? Sa isang buwan, sa isang buwan. Di ba marami na rin? Ako yung ibang inaakyatan ko na LS, ang dinadala kong pangalan si Edward. Kasi pag tinatanong, di ba, makipagdikitan ka. Kasi kahit pa paano, nagdidikit ako. Tapos pagtatanong yung bahay ko, nasabihin ko, punta lang sila dito kay Edward. Sina ka ako. Yung isang ang dinidikitan ko, tawag niya nga sa akin, Edward. Edward din ako. Sabi ko, Kayo pala kayo. sabi ko, katukayo ko siya. Eduardo ako siya, Edward eh. Oo. Malapit. Pero sabi ko sa kanya, yung iba napapag-graduate niya eh. Kasi dito ko pinapadala sa kanya, kay Edward. Alas marami nang na-monetize talaga, nakaka-graduate ng 1,000. Tapos, kumbaga parang sila nang bahala mag-monetize. Kasi iba-iba na sila ng mga community. Meron nga akong inabutan, di ba, Kapogi? 100 subs siya. 100 subs. So, nung parang namin, sabi niya, tulungan ka namin. Ganyan-ganyan siya. Siya nakapokus sa YT. Parang siya, full-time siya dito sa YT din, tsaka sa FB. Pag-graduate niya, nakakatuwa naman. Pag-graduate talaga. Tiyaga lang. So, yun, tiyaga talaga. Tsaka hindi naman agad-agad na makukuha mo yung 1,000 subscriber na biglaan, di ba? Pangit naman kung ibubuhos mo lahat yung parang boosting, di ba? Pag 1,000, walang manonood sa live mo. Walang manonood sa madami nang matulungan si Apang Pogi. Hindi ko talaga, actually, pinagmamalaki ko na marami akong tinulungan. Pero, masaya na rin ako kasi marami nakaka-graduate, nakaka-monetize. Yun ang importante. Siyempre, si Apong alone, nagtutulong niya sa mga WH, ay tumutulong lalo na siya, US. Malaki bigay sa US. Alam niyo, ang hirap din sa YT, no? Talagang na lang, siguro parang blessed na lang yung mga kumikita talaga dito, madaming subscribers, marami sumusuporta. Pero yung sa mga katulad natin, parang ang hirap kung wala kang magandang content. So maganda rin siguro may content sa channel mo, no? Para makilala. Actually, yun nga yung yung tinatanong nung anak ko sa akin. Kasi sabi niya, pag minsan nakikinig ako sa mga sa mga YT tapos nakaano nga ako kay Edward. Tapos sabi ko, dumikit na ako sa iyo. Tapos sabi ko, tatanungin ako ng anak ko, Dad, ba't dumikit ka? Sabi niya, ano ba yung content niya? Ba't di mo muna tignan yung content niya kung relevance ba yan o ano? Para bang ganun. Doon mo nakikita yung nung tao sa iyo kung interesado siya dun sa content mo, talagang didikitan ka di ba? Kaya sabi ko, ako ini-encourage nila ako mag-YT, sabi ko di ko naman alam yung content ko. Kung gusto ko magko-content ako, yung may relevance ba, yung kapupulutan ng konting ganun yung gusto mong kung wala ka namang idea, mahirap pag dun sa support na lang muna. Okay lang naman siya support. Ano po ang diskarte para tataas ang subscriber, mga idol? Gayahin mo si Idol Edward. Mag-live streaming ka rin, tsaka magpatikitan, ganyan. Tsaka hindi lang yun, kailangan, mag-short video kayo, guys. Maraming dito sa inyo. Promise. Mag-short video kayo. Mga short video na. Upload lang po ng viral yan, maraming didikit sa iyo. Ayan, si Boss Dennis, alam ni Boss Dennis at saka si Louie. Kapag mag-short ginagawa ko, nag-upload lang ako ng video. Madaming tickets kahit mga 10, masaya na yun kasi blessing na yun kasi hindi malalagas yun. Saka sa bawat upload mo, meron talagang pumapasok Oo, tama yun. Totoo yun. Saka makipagtikitan ka rin sa mga nagpapataas program. Yung program. Totoo yun. So, at saka wag kayo magpapabudol guys. Wag kayo magpapabudol kasi may mga nagpapangat program na budol. Marami akong nakikita.
kunwari dikit, hindi naman dikit yan. Kaya ako laging short video upload ko, sabi na upload nila. O kaya, totoo yan guys. O kaya magpapabuto lang, dapat maging wise kayo sa mga ganyan. Oo. Pero nasa kanila na yun, kasalanan nila kung magbubudol sila. O sige, Boss Louie. Tirahin mo Sige. ng dalawang Hindi, kahit pa paano, baba na muna ako. Na-excite lang ako dahil si kay Louie na kamag-anak. Oo, sige, salamat sa iyo. Salamat na ito. Nakilala kita dito. Oo, salamat din. Okay, bye. See you soon. See you soon. Okay. Okay, bye-bye. Baka araw-araw na dito yung si Louie. Kamag-anak niya pala. Sige. Sige, kakanta pa akong last song na lang. No? Sige. Last song. Para magtuloy-tuloy tayo. Para naman na okay na rin na kaya rin na mag-adjust sa boses. Alright. And I give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't want to go home right now. And all I can taste is this moment, and all I can breathe is your light. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything is made to be broken, I just want you to know who I am. You can't fight the tears that ain't coming, or the moment of truth in your life. When everything feels like the movies, yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything is made to be broken, I just want you to know who I am. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything is made to be broken, I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. I just want you to know who I am.
Bagay mo yan, Boss Louie. Bagay natin. Ayan. Pasensya na po kaya sa boses. Hindi po tayo gano'n. Bagay nga sa'yo yung boses na yun yung asa pa bagat niyan? Iris. Mga Gusto Bon niyo Jovi naman next. Bon Jovi naman next time, ha? Tama na. Hindi, next time, pag may time ka, Boss Louie. Next time, pag Pero ano, alam na ako, Idol. Kasi naglalaro pa. Ayan, Idol Dennis. Thank you po, Boss Louie. Thank you. Susunod, next time, kat ka. Kami gagawin. Practice pa mo. Sige, salamat po sa lahat. Idol Edward, Kapogi, at saka si Idol natin Edward na isa. Ayan, thank you po sa lahat po ng bibigyan. Salamat po. Ayan, thank you so much. See you soon. Thank you again. Thanks. Thank you so much sa Louie Vlog sa pag-akyat ulit. Ayan, Boss Dennis, malapit na tayo mag-end kasi Sige po. pares po tayo yung nasa Pilipinas. Alam mo naman, ang limit natin. Mamalingki pa ako eh. Oo. Ay, mamalingki ka gantong oras, Boss? Ay, bukas. Sa Mga 6:30. Mga 6:30. Okay lang. O sige, ano ka muna, Boss Dennis, naman, po kayo, mag-outro kayo. Ayan, magpasalamat na kayo sa mga nandiyan. Ayan, sige po. Okay. Una, salamat kay Sir Edward. Thank you kay Apong Edson, Apong Rinel, kay Ma'am Jolie, thank you. At saka dyan sa baba, lahat ng nandyan, maraming salamat po. At back to you, Sir Edward. Thank you. Pasensya na kayo guys sa first time pa lang niya kasing umakyat kaya next time kailangan masanay na rin to sa pagla-live, lalo na sa pagla-live kasi kailangan din niyang WH, kailangan din siyang mag-live sa niya. Kasi guys, hindi pa siya monetize, tapos meron po siyang 500 guys. Kung gusto niyo po siyang tulungan sa WH guys, walang problema po. I-play niyo lang po Dennis Vlog, okay? Ayan, nais ko lang po magpasalamat doon ng mga umakyat dito. Siyempre, si Apong Julie, si Renel Santos, sino pa ba? Si Louie Vlog, ayan, sino pa yung mga nakalimutan ko? Wala na ba akong makalimutan na umakyat dito? Si Louie Vlog, okay, sino pa? Sino pa yung makalimutan ko? Wala na ba, diba? Renel Santos, si Apong Edson, si Jolie. Yun. Sino pa? Wala na, diba? Tapos, sa lahat po ng mga, si Ma'am Angel, maraming salamat po sa palipad mo, Ma'am Angel. Thank you so much po. And sa lahat po ng mga sumuport sa live po ngayon, sana po abangan niyo po. Everyday naman ng LSO guys, pero sa Sunday, meron tayong kantahan guys, Sunday. Basta magsiset po ako ng Sunday. Alam niyo, mga classic song, kung gusto niyo mga classic song, hindi naman po mahabang edition guys. Basta punta lang po ako sa live ko, okay? Siyempre, hindi lang po sa live ko, pati sa mga nakilala niyo po dyan guys. Huwag po kayo mag-focus sa isang live lang po Kumalat po kayo para dumami po yung subscriber nyo. And sa lahat po ng mga nandyan na si Usuglo guys, alam nyo ba si Usuglo nasa 70 plus lang dati yan na pumunta sa akin. Ngayon nasa 400 plus na siya kaya I'm happy ako sa Usuglo. Nakilala ko lang si Usuglo sa family sa Facebook page ko. Kaya ayan, sabi ko sa kanya, tulungan kita. Sabi ko, ayan, pumunta sa live ko. Hanggang nakilala ko kaya very supportive yan si Usuglo. Kada LS ko, pumupunta yan. Kaya, siyempre, si Boss Dennis. Ito, very supportive din si Boss Dennis, guys. Kaya, di kita meron si Boss Dennis. Okay, Nag-start ako po 46 yata. 46. Tignan nyo, 46 pa lang nag-start si Boss Dennis. Actually, marami po, guys. Marami po talaga. Kaya, ingat din po kayo, guys, sa mga pinupuntahan nyo pang programa. Basta, lang kayo, maging wise po kayo sa mga pagdidikit-dikit kasi minsan may mga budol. Kaya, hindi po sinasabing lahat ng mga papaangat. Pero, hindi rin ako naninira kaya mag-ingat lang po kayo at sana po mag-enjoy po kayo sa YT Ito kahit nandito po kami sa Pilipinas ngayon ni Dennis Vlog. Kasama ko po siya ngayon. Laking pasasalamat ako sa iyo host. Okay lang yung mga pasalamat guys, okay na ako doon. Very thankful ako kasi nakilala ko lahat. Okay, shoutout muna natin lahat ng mga pumunta dito kanina si Rachel. Salamat Rachel, Master Aragon. Si Miss Lakay, si Nanja, si Prebiang Leon, si Jillian, salamat Jillian, si Norjen, Baggy Boy, si RDG, ayan, si Kong Al,
Simpleng buhay, salang nakagraduate ka ng 300 plus ka na. Okay, sana bukas hindi ka malagasan. Si PM, si Usuglo, si Bisayang Abalos, sino ba? Si Mary Chris, ako Mary Chris, si Noy Vlog, salamat. Ricky Navy, Apin Julie Flores pa siyempre, si Jem Builder, si Renel Santos, si Boss Dennis, siyempre, si Kino Boom Boom pala, kumakyat pala kanina dito. Si Ma'am Angel Labason, salamat po. Si Inday Pislak, maraming salamat po sa pa-member mo rin sa niya. Nagbudol na po ako, sabi niya. Kaya mag-ingat po kayo guys. Pag pumunta kayo sa live ko, walang bubudol dito. Kaya lahat po kayo tutulong kami sa mga subscriber tsaka sa mga sa watch hour nyo, lalo na si Apong Edson. Okay? Ay, sobrang na tayo guys. Malaking pasasalamat ka dahil maraming nagtambay at saka maraming pumunta sa live ko. Thank you so much guys. And Boss Dennis, ako yung mag-end na rin po. Alam naman. Mababa na po ako. Thank you Sana See you. Rachel, at paano naka-ano ako sa'yo. Nakailan ticket din ako sa'yo. At least nangako ko sa'yo na binigyan kita. Okay? Boss Dennis. Thank you. Baba na ako. Bye-bye. Sige po. Salamat Boss Dennis sa pag-aakyat din. Sana wag kang mahiya na umakyat sa live ko. Lahat po kayo guys, libreng-libre po kayo sa aking live at kahit hindi po kayo kakanta, okay lang po sa akin yan. Basta importante guys, ipakilala niyo yung sarili niyo dito sa live para makilala po kayo. Kasi hindi lang mahirap kasi puro chat lang dyan kasi kapag nag-chat kayo, hindi po kayo makikilala. Kailangan po umakyat kayo. Ako, namimili talaga akong akyatin ko kasi mahirap talaga umakyat sa mga mga nagla-live talaga. Siyempre, Rachel, salamat. Si Baggy Boy, okay, maraming salamat sa lahat guys. At ako yung mag-end na po, alas 10 na dito. And see you tomorrow po sa aking program. And sa Sunday po guys, huwag niyo pong kakalimutan classic song. Sa mga gusto pong mahilig sa mga classic song, abangan niyo po yung mga live. Okay? At ako yung magpapaalam na in 5 minutes guys. Maraming salamat po sa lahat and God bless po. And thank you. Dakala salamat po kaya kayo man. At ako po yung mag-end na. Thank you.